Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 52 minutos na nakalikat sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soud to diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Nobyembre 20, tuig 2024. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 35 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimula ganimo ang kurban Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Update sa sining pagtinupatay sa 18 anyos sa may barangay Taal sa distrito sa Molo. Transaksyon sa iligal nga druga ginalantaw rason sa kamatayon sang biktima. Sa kangot sining balita, mga barangay official sa Kalumpang gintuan nga may mga record sa natuhoy sa kinagamo sa ila sining barangay ang biktima. Sa bihak nga bahin, preparasyon sa Iloilo City Police Office sa nagilapit nga Christmas season na kasado na. Malapit 300 ka mga waste pickers sa Kalaunan Dam Site. Posible matagan sa oportunidad nga makatrabaho panalitan matukod na ining waste facility sa distrito sang Lapaz. Kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo padayon sa gyapon nga nagadugang. Sa iban pa nga mga talapang doon karon nga mga balita, 4.134 billion pesos annual budget sa syudad ginpasar sa Iloilo City Council subong adlaw. Sa dugang pa nga mga impormasyon, Miyerkules na kita subong adlaw sa aton sining mga kabombo padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries. Sa nagapadayon man karon nga big time nga pa-promo sa radyo ang 1-2 Panalo Part 23 promo. Kung sa din 6.5 million pesos ang kabugusan sining pa-premyo nationwide. Sa kada adlaw may ara kita sang patigayonon sining daily draw kag sa daily draw tatlo ang magadaog sa cash prize gift pack o kon radyo. Nga aman gift pack cash kag radyo, duha ang tagdaog sang 500 pesos sa cash plus 720 pesos kabalor sang gift pack. May ara pagita sa special draw winner nga kung sa din magabaton man sang 500 pesos ka cash kag limited edition nga radyo sang Bombo Radio may LED light flashlight. Wala iyan na lansang, wala naka-fix sa dial kag pwede sa battery, pwede man nga ma-charge ini kag pwede man sa kuryente, no? Sa aton sini nga mga tag palamati. So kada adlaw tatlong aton sini nga winner. Dua ang magadaog sang tag 500 pesos ka cash kag gift pack worth 720 pesos kag may special draw winner kita nga magamato naman sang 500 pesos ka cash kag limited edition nga radyo. Ang kada winner may ara sang 6 ka oras kid lamang sa pag-claim sa iya sining premyo pananglitan nga malawagan. Gani sa mga kabombo naton magbantay magtutok kid diri sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo para paglawag sa imo sining pangalan. Gilayon ikaw nga magdalikat diri sa broadcast center, broadcast station sa Bombo Radio Iloilo namtang sa dalan mapa syudad sa Iloilo sa pag-claim sa imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo. Kaysa promo sa Bombo Radio, winner iya ang orang premyo iyang nagahulat, hindi kayang winner ang nagahulat. Paglawag sa ngalan mo iya, sigurado na nga may premyo ikaw nga babaton. Why ka pagani iya malawagan ang premyo iya, ari na dire.
Sa aton sini nga matag palamati kag lihitimo iya nga mga winner nga mga nagapasakop amo iya ang nagadaog. Hindi iya kay kunin mo lang to pinangbutong sa kilid-kilid kag sa hilit-hilit to iya kagambalon niya. Pero pusing-pusing ka na nayo kay videoan ka namon, kay picturean ka namon. Nga grabe nagdaog ka sa amon sini nga draw. Diri iya mga nagapasakop amo iya ang nagadaog. Sa aton sini nga mga kabombo dalagkuan pagin nga mga papremyo ang nagahulat sa mga kabombo naton sa palabuton sini iya nga Grand Draw. Sa Grand Draw kada rehiyon may winner from Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region. Magadaog first prize 100,000 pesos, second prize 70,000 pesos, kag third prize 50,000 pesos. Abi mo dira lang hasta. Way kay muyak balo. Way aga tiaw-tiaw ka papremyo ya bumbo Kay man aton sini nga grand prize, aton sini makabumbo 1 milyon ka pesos. Simple man lang sining imo sining imo na. Damuab lang imo sining nga interest. Kay kung damo imo sining nga interest, dako-dako man ang imo sining nga chance nga magdaog. Ang iban nga mga impormasyon tuhoy sa aton sini nga big time nga papromo kag detalye sa mga nagapaunang mga balita lokal inyo bantayan sa mga nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano bala sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24 Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-20 sa buwan ng Nobyembre, taong 2024. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 35 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, Pangulong Marcos nagpasalamat kay Indonesian President Subianto sa pagpayag na makauwi na si Mary Jane Veloso sa Pilipinas. Etong si Veloso, posible pong maiuwi sa Pasko ayon sa Department of Foreign Affairs. Samantala, ang Chief of Staff naman ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Lopez nagpakita na sa pagdinig ng Good Government Panel. Samantala, 4 na Office of the Vice President officials naman pinapaaresto sa mga otoridad dahil sa di pa rin pagsipot. Mahigit 115,000 na pamilya sa rehiyon o 8 rehiyon sa buong Pilipinas nananatili pa rin sa mga evacuation center. Ilang araw ho yan matapos tuluyang humupa ang mga bagyo at mga pagulan. Samantala, ang Commission on Elections naman nananawagang buwagin na ang mga private armies para yan sa halalan sa susunod na taon. Abangan sa ating provincial report mamaya, mahigit 700,000 individual apektado sa pananalasa ng 3 magkakasunod na bagyo sa lambak ng Cagayan. Sa international news naman, si US President-elect Donald Trump itinalaga si Dr. Mehmet Oz para pamunuan ng US Centers for Medicare and Medicaid Services. At sa ating sports balita, abangan po mamaya, defending champion ng Boston Celtics tinapos na ang 15-0 na pamamayagpag ng Cleveland Cavaliers. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makakauwi na sa Pilipinas ang drug convict o Pinay drug convict na si Mary Jane Veloso matapos ang mahigit sa 1 dekadang pakipag-usap at pag-apela sa Indonesian government.
Etong si Veloso ay nahatulan ng parusang kamatayan sa Indonesia at sinabi ho ng Pangulo na sa higit isang dekadang pagsisikap na i-delay o iantala ang execution kay Veloso at ngayon ay nagbunga na rin sa wakas at tuluyang naisalba ang kanyang buhay. Kaugnay nito ay nagpaabot si Pangulong Marcos kay Indonesian President Prabowo Subianto ng taus-puso nitong pasasalamat gayon din sa pamahalaan ng Indonesia sa anyay kabutihan ng naturang gobyerno at sa hakbang ng Indonesia o ayon sa Pangulo ay sumasalamin sa lalim ho ng ugnayan ng dalawang bansa bilang magkaalyadong nasyon at nagkakaisa sa layunin para ho sa katarungan at pagmamalasakit. Idinagdag din ng Pangulo na ang kwento nitong si Veloso ay tumatagos sa puso ng marami. Isang ina na naipit sa kahirapan na gumawa ng isang desperadong desisyon na nagbago sa takbo ng kanyang buhay. At bagamat pinapanagutan niya si Mary Jane Veloso sa ilalim ng batas ng Indonesia, sinabi ng Pangulo na nananatili siyang biktima ng sirkumstansya. Kaugnay din po nito, posibleng maiuwi na sa Pilipinas ang Pinay na nasa death row sa Indonesia na si Mary Jane Veloso sa Pasko. Ayon po yan sa Department of Foreign Affairs at sinabi po ito ng naturang ahensya ngayong araw ng Miyerkules. Ayon kay Undersecretary Eduardo de Vega, hindi pa naisa sa pinalang pag-uusap sa paglipat kay Veloso dito sa Pilipinas, subalit umaasa silang matapos ito sa Pasko at maging matagumpay at hindi humaaantala. Sinabi pa ng opisyal na ilang buwan na ang nakakalipas ay nag-reach out aniya ang Pilipinas sa Indonesia kaugnay sa kaso ni Veloso bilang panibagong simula ng relasyon ng dalawang bansa sa ilalim po ng bagong Pangulo ng Indonesia na si President Prabowo Subianto. Nauna na ngang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong pong araw na nagkaroon na ng kasunduan sa pagitan po ng Indonesian authorities para maiuwi dito sa Pilipinas etong si Mary Jane Veloso. Samantala, kaugnay pa po niyan ay inilatag naman ng isa sa private legal counsel ng Pinay na nasa death row sa Indonesia na si Mary Jane Veloso ang dalawang scenarios na maari pong mangyari sakali mang tuluyan na nga siyang ilipat sa prison facility dito sa Pilipinas. Ayon kay Attorney Edri Ulalia, sa best case scenario daw, sakaling magpasya ang gobyerno ng Indonesia na ilipat si Veloso, pagkadating pa lang niya sa Pilipinas, maaari na umanong pagkalooban ito ng absolute pardon ng posibleng pumigil sa kanya na makulong o umapak sa institusyon ng Pilipinas. Habang sa worst case scenario naman, maaaring mapalitan ang hatol sa kanya na death penalty na wala dito sa Pilipinas sa habang buhay na pagkakakulong. Subalit anuman dito ang magiging kapalaran ni Veloso, may tsansa pa rin itong mabuhay kapag natuloy ang paglipat sa kanya sa kustodiya ng Pilipinas. Ipinunto din ni Attorney Olalia na kahit pa magpasya ang mga mambabatas sa ating bansa na buhayin muli o ibalik ang death penalty, hindi ito maaaring ma-apply ng retroaktibo. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo ngayong araw kay Attorney Olalia, sinabi niyang high moral ang pamilya Veloso sa ngayon ay limitado pa rin ang impormasyon na hawak nila sa pagpapauwi kay Veloso dahil nakaantabay pa sila sa magiging anunsyo mula sa Department of Foreign Affairs na nakikipag-ugnayan ngayon sa kanilang counterpart doon sa Indonesia. Kaugnay niyan, narito po ang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Attorney Edri Ulalia. Siyempre, tuwan-tuwa, galak na galak dahil sa ultimo, hindi matutuloy ang bitay dahil wala naman tayong parusang bitay dito sa Pilipinas, di ba? Kung tuluyan na siyang maililipat. Kaya talagang tuwan-tuwa sila. Sa wakas ay nasisilip na nila yung liwanag na makakapiling na nila yung kanilang anak at nanay ng dalawang binatilo na ngayon. Pahayag po yan ni Attorney Edri Ulalia, ang legal counsel ni Mary Jane Veloso sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo. Sa iba pang mga development ngayon pong araw na ito, mga kabumbu, humarap na ang Chief of Staff ng Office of the Vice President. Etong si Attorney Zulica Lopez sa ika-6 na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability ngayong araw ng Miyerkules. Kasunod ito ng pagbiyahe nitong si Lopez sa Amerika sa loob po ng 2 linggo at matapos maisyuhan ng sabina mula po sa naturang komite. Ito ang unang pagkakataon na dumalo sa investigasyon itong si Attorney Lopez upang sagutin ang mga alegasyon hinggil po sa umunoy maling paggamit ng confidential funds ng tanggapan itong si Vice President Sara Duterte. Mababatid na sa nakalipasong pagdinig ay sinasabing kasama si Lopez
sa inner circle nitong si Vice President Sara na may control sa confidential funds ng Office of the Vice President. Samantala, kinumpirma rin o nakumpirma rin sa pagdinig na nabigo ang mga otoridad na maisilbi ang contempt order laban sa 4 na opisyal ng Office of the Vice President dahil sila ay nasa official trouble. Ito'y sina Special Disbursing Officer Gina Acosta, dating Department of Education Schools Division Office Edward Fajarda, dating Assistant Secretary Sunshine Fajarda, at Assistant Chief of Staff Limuel Ortonio, na Chairman ng Bids and Awards Committee ng Office of the Vice President. Sa mga karagdagan pa pong balita mula dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso, sinimulan na ng House of Representatives ang pag-imbestiga sa mga pulis na naging bahagi ng Duterte drug war. Target ng House of Representatives na maimbestigahan ang umano'y pagkamatay at pagkakasugat na mahigit 1,000 pulis sa kasagsagan ng mga operasyong ikinakasa sa ngalan ng iligal na droga. Ayon kay Santa Rosa Representative Dan Fernandez, napagdesisyonan ng House Committee on Public Order na tinggin ang naturang issue upang makapaglaan ng akma at sapat na oras para marinig ang katotohanan. Sa ilalim nito ay hiwalay sa ginagawang marathon hearing ng House Quad Committee. Papakinggan niya ng komite ang kwento ng bawat pulis, pangunahin na ang mga naging sangkot po sa mga operasyon. Kasama rin sa kanilang inimbitahan ang mga pamilya po ng mga nasawing pulis. Sa unang pagdinig kahapon, nagkwento ang ilan pong mga kapulisan ukol yan sa kanilang sinapit habang nagsasagawa ng operasyon, tulad na lamang ng pagkakasugat sa gitna ng barilan. Ilan pa dito ay nabaldado. Kahapon ay nagkwento rin ang ilan pong mga pulis na umano'y biktima ng tanim ebidensya ng kanilang kapwa pulis at tuluyang inaresto saka ikinulong. Narito po ang karagdagan pang bahagi ng pagpapaliwanag ni Santa Rosa Representative Dan Fernandez. Lalahanin nating nahaharap ang marami sa kanila sa samot-saring suliranin dahil sa elemento ng instigation mula sa nakakataas sa kanila. Pinaniwala silang tama ang ginagawa nila, makabubuti di umano sa bayan. We need to recalibrate the mindset of our policemen. Biktima din ang iba. Samantala, ayon pa po kay Congressman Fernandez, kinonsulta rin niya ang kaniyang mga kapwa chair sa Quadcom at napagdesisyonan ng mga ito na ihiwalay nga ang naturang issue upang mas makapag-focus pa sa hiwalay na panukalang batas na maaari pong ihain ukol dito. Sa iba pang mga development mula pa rin po dyan sa mababang kapulungan, inilulutang ni dating House Speaker at Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez ang muli pong pagtakbo nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagkakapangulo. Ito ho'y sa kabila ng 1 term o 6 years na limit na probisyon po ng saligang batas na pagbabawal o nagbabawal po sa re-election. Ayon sa matalik na kaibigan ng dating Pangulo, hayaan dapat ang mga tao na magdesisyon kung mayroon talagang legal issue at hayaan ang mga korte na resolbahin ito. Naniniwala si Alvarez na ang probisyon ng saligang batas ay para lamang sa re-election ng mga incumbent president habang isang termino na ang lumipas mula nang bumaba sa pwesto si dating Pangulong Duterte sa kanyang pagiging Pangulo. Ayon kay Alvarez, sa kabila po ng 13 oras na paggisa ng mga mababatas kay Duterte sa huling House Quad Committee hearing ay naipakita pa rin ng dating Pangulo ang malakas na pangangatawan at kaisipan. Inihalimbawa rin ng dating House Speaker ang mga senador ng bansa na nagagawa umanong kumandidato matapos ang 2 magkakasunod na termino basta't pinapalipas lamang ng mga ito ang isa pang termino. Inihalimbawa rin ni Alvarez itong si President-elect Donald Trump ng Estados Unidos na bagaman natalo noong 2020 US presidential elections, pinili pa rin siya ng mga botante ng US sa katatapos na halalan. Samantala, kuha naman po tayo ng mga balita mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Nasa halos 7,000 miyembro ng Socorro Cult na pinamumunuan noon ni Senyor Aguila, nakatanggap po ng tulong mula daw sa DSWD. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo JC Galvez. Natulungan na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang halos 7,000 miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ng Sitio Kapihan sa Surigao del Norte na pinamumunuan noon ni Senior Aguila. Itong sinabi
ni Senadora Amy Marcos sa plenary deliberations ng panukalang pondo ng DSWD para sa susunod na taon. Sa plenaryo, natanong ni Senadora Risa Hontiveros ang hakbang na nagawa ng DSWD para sa reintegration ng mga residente sa sitio sa mas malaking komunidad. Ayon kay Senadora Amy Marcos, budget sponsor ng DSWD, pinaghati-hati ang nila ang pondo ng ahensya para sa mga SBSI members. Natulungan ang halos 7,000 na kliyente ng DSWD sa Socorro with fund utilization of upwards of 25 million. Ito ay pinaghati-hati sa cash for work na binigyan naman sila ng livelihood assistance. Ikalawa, ang DSWD ay nangonsulta pa at kinuha isang forensic psychologist, Dr. Nori Balderrama, ang kaisa-isa na forensic psychologist sa ating bansa para kausapin at tulungan sila, at may AX din sila at nagtrabaho rin sila nagsimula rin sila magtrabaho sa ating mga LGUs para may long-term integration sa iba't ibang komunidad. Natanong din ni Hontiveros kung mayroon ng system in place para i-monitor ang kapakanan ng mga miyembro ng SBSI matapos na nakatakdang relokasyon at reintegration ng mga naninirahan sa Sitio Kapihan. Ito'y matapos na opisyal na kanselahin ng Department of Environment and Natural Resources ang Protected Area Community-Based Resource Management Agreement Permit ng SBSI. Samantala, sinabi ni Marcos na ang DSWD sa tulong ni Balderrama ay tututok sa pagbibigay ng psychosocial interventions. Huli, ano po yung mga sistema in place para i-monitor yung welfare ng SBSI members pagkatapos nitong relocation at reintegration, good sponsor? Yes, kahit walang naka-earmark at sakop ito ng 34 billion ng AIX, yung psychosocial interventions talagang pinaplano na at pinoprograma ni Dr. Balderrama para magkaroon ng forma at magkaroon ng sistema, kasi hindi naman minsan lamang mangyayari ito at aminin natin na baka may matuklasan pang ibang mga biktimang katulad nila. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nananatili pa rin ang mahigit sa 115,000 na pamilya sa mga evacuation centers sa 8 rehiyon, kasabay po yan ng pagsisimula ng pag-recover ng ating bansa mula ho sa mga serye ng mga malalakas na bagyo at mga serye ho ng mga pagulan dito ho sa ating bansa. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, patuloy ang paglalabas ng pamalaan ng mga humanitarian assistance para ho sa mga apektadong residente. Ayon pa sa opisyal na ipamahagi na ang nasa 400,000 o mahigit 400,000 na family food packs na nagkakahalaga ng mahigit 125 million pesos sa mga lugar na sinalanta po ng Bagyong Nika, Bagyong Ophel at ang pinakahuli itong Super Typhoon Pepito. Mayroon ding 1.3 million na family food packs ang nakapreposisyon sa mga warehouse na handa pong ipamahagi. Nangako rin ang Department of Social Welfare ng karagdagan pang 45,000 mga family food packs para ho sa mga probinsya o sa probinsya ng Catanduanes na matindi pong naapektuhan ng Bagyong Pepito. Kaugnay din po rito, umakyat na rin sa siyam na katao. Yun pong bilang ng mga nasawi sa sunod-sunod na pagtama ng mga Bagyong Nika, Ophel at ang Super Typhoon Pepito. Sa datos mula po sa National Disaster and Risk Reduction Management Council, maliban po sa mga nasawi, may 4 na individual pa ang patuloy pong pinaghahanap hanggang sa ngayon. Maliban pa rito, nasa 16 na rin ang naitalang sugatan o nasugatan dahil po sa mga naturang bagyo. Naitala rin ng National Disaster and Risk Reduction Management Council ang hanggang sa 3,031,171 na individual at ito ho'y katumbas ng 820,831 na pamilya na naapektuhan mula ho sa mga rehiyon sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at dyan sa may Cordillera Administrative Region. Samantala, pansamantalang naninirahan pa rin hanggang sa ngayon ang nasa 300,000 na mga individual o katumbas po ng 82,000 mahigit na pamilya sa iba't ibang evacuation centers sa mga nabanggit na rehiyon. Samantala, nagbigay naman na po ng commitment ang iba't iba pang mga government agencies sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi po magarbo na Christmas party.
Maalala ngang umapila si Pangulong Marcos sa mga ahensya ng pamahalaan na bawasan o iwasan po ang mga garbong selebrasyon ng Pasko bilang pakikisimpatya sa mga naapektuhan na magkakasunod na bagyo. Ayon sa Palasyo Malacanang, sa halip na sobra-sobrang selebrasyon ay mag-donate na lamang sa mga apektadong komunidad. Ilang araw matapos na ilabas ng Pangulo ang panawagan ay sunod-sunod na nangako naman ang mga kalihim at chief ng iba't iba po mga government agencies tulad na lamang ng Department of Communications and Technology, Department of Agriculture, Department of Education at marami pang iba. Sa panig naman ng Department of Transportation, nangako ang ahensya na sa halip na magarbong selebrasyon ay hinikayat na nito ang mga kawani nila na ilaan na lamang ang magagastos na pondo sa donation drive para po yan sa mga biktima ng kalamidad. Pagdating naman sa Department of Education, inatasan na rin ni Education Secretary Sani Angara ang mga pampublikong paaralan sa buong Pilipinas na gawin lamang simple ang selebrasyon ng Pasko. Ayon sa kalihim, gamitin na lamang ang mga school savings kung mayroon man bilang donasyon sa mga nasalanta ng bagyo. Una na nga pong iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na milyong-milyong Pilipino po ang natukoy na naapektuhan sa pananalasa ng magkakasunod na bagyong tumama sa Pilipinas. Ayon sa konseho, pinakamalala ay noong nanalasa po ang Bagyong Christine, kung saan halos 10 milyong katao ang naapektuhan at nag-iwan din na mahigit 150 kataong nasawi. Lalo pang ibinaba ng mga dam management ng pinapakawalang bultuho ng tubig kasunod dyan ng tuluyang paghupa ng mga pagulan sa malaking bahagi po ng Luzon. Inilabas po na update ngayon pong araw, 3 dam na lamang ang nagpapakawala ng tubig. Ito ho ay ang Magat Dam, Binga Dam at Ambuklaw Dam. Habang kahapon ay tuluyan na rin pong itinigil ng San Roque Dam ang pagpapakawala ng tubig. Diyan sa may Ambuklaw Dam, kasalukuyan po nakabukas ang dalawa nitong gate at may isang metrong opening. Nagpapakawala ito ng 152.40 cubic meters per second ng tubig. Mas mababa kumpara ho ito sa 355.27 cubic meters per second kahapon. Sa Binga Dam naman, dyan pa rin po sa may Cordillera, nakabukas ang 3 nitong gate at may 1.5 meters na opening. Nagpapakawala naman po ito ng 231.23 cubic meters per second ng tubig. Kahapon po ay bukas pa ang 6 nitong gate at nagpapakawala ho noon ng 349.60 cubic meters per second ng tubig. Sa Magat Dam naman, tanging 2 gate na lamang ang bukas at may 3 metrong opening. Gayunpaman, nanatili pa ring mataas ang pinapakawalan nitong tubig na umaabot ng hanggang sa 939.22 cubic meters per second. Kahapon, nagpapakawala po ang naturang dam ng kabuang 1,715.06 cubic meters per second. Sa kasagsagan po ng mga pagulan na dulot po ng Super Typhoon Pepito, nagpakawala ang 4 na dam ng libu-libong cubic meters per second ng tubig dahil sa mabilis na pag-apaw ng level sa mga naturang dam. Sa karagdagan pa pong balita, sinimulan na ng Department of Information and Communications Technology ang emergency procurement para po maayos ang mga infrastruktura na nasira sa pananalasa ng Super Typhoon Pepito. Ayon kay DICT Assistant Secretary for Legal Affairs, Renato Paraiso, noong gabi pa lamang ng Lunes ay sinimulan na ng DICT ang procurement process para rito. Una na nga pong nag-deploy ang ahensya ng mga emergency response vehicle sa mga lugar na apektado na magkakasunod na bagyo. Kasama po ang COMSBAX na isa namang portable all-in-one satellite communication system. Ayon pa kay Assistant Secretary Paraiso, patuloy din po ang ginagawa ng National Telecommunications Commission o NTC na monitoring sa mga network operator na may pangunahin pong tungkulin sa pagsasaayos sa mga apektadong linya ng komunikasyon. Ayon pa sa opisyal, pinamamadali na rin po ang ginagawang pagsasaayos sa mga lugar na labis pong naapektuhan sa pananalasa ng bagyo upang maibalik na rin ang maayos na linya ng komunikasyon sa mga naturang lugar. Samantala sa iba pang mga development, kasunod po ng mga ulat ukol sa mga namatay na hayop sa Nueva Vizcaya dahil yan sa mga biglaang pagbaha nung pong nanalasa ang Super Typhoon Pepito. Nananawagan ngayon ang grupong Philippine Animal Welfare Society sa pamahalaan na isama ang mga hayop sa National Disaster Preparedness Plan. Apelahon ng grupo, kailangan ding maikonsidera ang kaligtasan at kapakanan ng mga farm animals sa panahon ng mga kalamidad.
Ayon sa grupo, matagal na itong nananawagan na maisama ang mga farm animals sa National Disaster Preparedness Plan ng gobyerno. Marami sanang naisasalba sa mga nasawing hayop kung naikukonsidera o naisama lamang ang mga ito sa response and evacuation protocols. Katwiran ng grupo, hindi lamang dapat ikinukonsidera ang mga hayop o alagang hayop bilang mga financial figure, bagkus dapat mabigyan din ng sapat na pagkalinga. Ayon pa sa grupo, sa panahon ng kalamidad ay inililikas ang mga tao patungo sa mga ligtas na evacuation center habang naiiwan lamang ang kanilang mga alagang hayop sa open area na kalimitang dumaranas ng bagsik ng mga bagyo. Inuna rin ng grupo ang hakbang ng pamahalaan na hanggang compensation o bayad danyos lamang sa mga alagang hayop na nasasawi sa panahon po ng kalamidad. Sa naturang approach o hakbang, hindi umano napoprotektahan ang mga hayop bagkus tuloy-tuloy lamang silang napapabayaan tuwing panahon ng kalamidad. Samantala, isinusulong naman po ng House Quad Committee leaders ang panukalang batas na nagkakansila sa mga birth certificates na iligal na nakuha ng mga banyaga dito sa atin pong bansa. Kaninang umaga ay inihain na nga ang House Bill 1107 o ang Fraudulent Birth Certificate Cancellation Law na pinangunahan po yan ni Quadcom Lead Chairman Representative Robert Ace Barbers. Ang nasabing panukala ay resulta po yan sa isinagawang investigasyon ng House Quad Committee na nag-iimbestiga sa extrajudicial killings, illegal drugs, illegal na operasyon ng Filipino offshore gaming operators at paglabag sa karapatang pantao. Batay sa explanatory note sa nasabing panukala na ang birth certificate ay siyang pinakamahalagang dokumento ng isang Filipino citizen. Ang nasabing hakbang ng mga mambabatas ay bunsod na nga po ng mga naging revelasyon sa komite na libo-libong mga foreign nationals ang nakakuha ng birth certificate sa ating bansa sa iligal na paraan. Naniniwala naman ang mga mambabatas na may mga opisyal ng gobyerno ang sangkot din sa nasabing scheme. Ayon kay Congressman Barbers, ang nasabing panukalang batas ay magkakaroon ng mabigat na kaparusahan doon sa mga government employee na tumulong sa pagbibigay ng dokumento. Sinabi din ni Barbers na posibleng may malaking pera ang sangkot dito para mabigyan ng birth certificates ang mga banyagang mga Chinese. Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Isinagawa sa ikalawang araw ng National Convention for Election Officers ang hands-on training ng mga election officers para sa paggamit ng automated counting machine sa panguna po ng Commission on Elections katuwang ang mirror systems. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, titiyakin ng komisyon na lahat po ay dumalo at na dapat ay matutunan ang tamang paggamit ng automated counting machines dahil sila ang mga mangunguna sa kanilang mga lugar para sa 2025 midterm elections. Narito ang bahagi po ng paliwanag ng chairman. Kinakailangan maipaliwanag ng mga local commandant namin, ng mga field personnel namin, yung paggamit ng makina, paano sila boboto nang naiintindihan ng lahat. Wala tayo dapat iniiwan ng mga kababayan natin na hindi nakakaalam paano ang pagboto sa darating na halalan ng 2025. Para may partisipasyon ng lahat, may pakialam ang lahat, dapat alam kung ano at paano ginagamit yung mga makina. Kaugnay po nito, pinasimulan din ng COMELEC Chair ang pagbubukas ng automated counting machine para sa mga hands-on training at sa pamumuno po ni Mr. Rui Peñalba, Information Technology Officer ng naturang komisyon, ay pinasubok sa mga election officers sa mga automated counting machine. Itinuro sa kanila ang tamang paggamit ng bawat feature ng machine. Tiniyak din ni Commission on Elections Chairman George Garcia na nagkaroon na ng pag-uusap ang komisyon, ang Department of Interior and Local Government at ang Philippine National Police para huyan sa tuluyan din pong pagbuwag ng mga private armies. Ayon pa rin kay Chairman Garcia na malaki ang magiging tulong nito lalo na sa pagdedeklara ng mga areas of concern para sa halalan. Pagbibigay diin ng opisyal na wala pong puwang ang mga private armies sa demokratikong bansa. Narito ang bahagi din po ng pahayag ni Chairman Garcia. Nakipag-uusap na tayo ay na chance meeting kay Secretary Remulla, kasama na rin po doon si Chief PNP at sinabi natin, i-reiterate natin, nagpapasalamat tayo sa kanya na ngayon pa lamang pinapaalala na sa PNP ang pagbuwag sa ating pong mga private armies and therefore na malaking tulong po yan sa amin lalo na sa pagdideklara later ng mga areas of concern. So inuulit ko po,
doon sa mga kandidato, political parties na nagme-maintain ng mga private armies. Hindi po namin pababayaan yan. Hahabulin po namin yan at gagamitin po natin ang lahat ng kapangyarihan ng COMELEC, ng mga law enforcement agencies natin at ng DILG upang mabuwag ang private armies. Hindi pa pwede nag-i-exist ang private armies sa isang demokratikong bansa. Samantala, nilinaw din ng opisyal na ang nangyayaring pagpatay doon po sa vice-alcalde o vice mayoral aspirant doon po sa may South Cotabato ay hindi pa rin po bahagi ng election-related crimes. Anya, hindi pa rin po nagsisimula ang election period kaya hindi pa ito maituturing na sakop ng komisyon. Sa kabilang banda naman, ang pangyayari ay mariing kinukondena ng komisyon at sana ay hindi raw po maulit pang muli. Samantala sa puntong ito, kuha po muna tayo ng ibang report. Si Vice President Sara Duterte daw nagpahayag po ng pagbati ngayong World Children's Day. Binigyang din po ang importansya na mabigyang atensyon ang karapatan ng mga kabataan na ipahayag ang kanilang sarili. Kaugnay niyan, may report si Bombo Kelly Cordero. Nagpahayag ng pagbati si Vice President Sara Duterte ngayong World Children's Day. Sa isang post online, binigyan nito ang kahalagahan na mabigyan ng atensyon ang karapatan ng kabataan na malayang maihayag ang kanilang sarili. Ayon sa pangalawang Pangulo, tutukan ang ideya ng mga bata dahil hindi lang ito leaders ng kinabukasan, kundi valuable contributors din daw kung ano ang mayroon tayo ngayon. Mahalagaan niya ang pananaw ng mga bata sa paghubog ng mas inklusibong mundo, mas patas at sustainable. As we listen, let us amplify their voices, recognizing that every child has a right to express themselves and be heard. Their perspectives are crucial in shaping a world that is inclusive, equitable, and sustainable. Panawagan ng Vice Presidente na way kumilos ang lahat para sa kapakanan ng kabataan at ng mundong mamanahin ng mga ito. Isang lugar kung saan malayang makakabahagi ang mga bata ng kanilang saloobin at malayang maipahayag ang kanilang damdamin. Mga batang walang takot at malayo sa panganib. Sama-sama tayong lumikha ng mga espasyo kung saan ang mga bata ay makakapagbahagi ng kanilang mga saloobin, malayang maipahayag ang kanilang damdamin, makapagbigay inspirasyon ng pagbabago. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 29 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Hinamon ni Senator Rafi Tulfo ang ilang mga opisyal ng Department of Environment and Natural Resources na magpa-lie detector test at magpa-polygraph test sa plenary deliberation sa panukalang pondo ng Department of Environment and Natural Resources para ho sa 2025. Napuna ng senador ang isang circular ng ahensya na nag-e-exempt sa ilang mga impormasyon tungkol po sa pagmimina, partikular na sa mga aplikasyon para ho sa Environmental Compliance Certificate o ito ho'y mas kilala bilang ECC mula po sa saklaw ng Freedom of Information Order. Exempted sa Freedom of Information Act ang mga datos, impormasyon, yung mga impormasyon po ng mga minero, mining companies tungkol po sa uri ho ng mineral na kanilang minimina at yung klase at grado ho ng mga naturang minerals. Sinabi ni Tulfo na sinubukan ng mga non-government organization na kunin ang impormasyon ngunit sila po'y tinanggihan. Ipinaliwanag din nitong si Senator Cynthia Villar na siyang dumidepensa sa budget po ng Department of Environment na ang exemption na ito ay naayon sa data privacy law dahil yan sa impormasyon ay naglalaban po ng trade secrets ng mga mining companies. Ngunit paliwanag ng senador, may karapatan ng taong bayan na malaman ang datos tungkol po sa mga likas yaman ng Estado na pinakikinabangan ng mga private entities. Samantala, nasita rin ng senador kung bakit di man lang daw inimbita ang mga taga-Masungi Georeserve sa isa sa mga events sa Rizal para ho sa Project Transformation. Wala rin anyang inimbitahan na indigenous tribe leaders at mga watershed non-government organizations. Depensa naman ng Department of Environment and Natural Resources.
Nag-imbita sila ng mga taga-Masungi at maging mga indigenous people representative. Bibigyan nila anya si Senator Tulfo ng kopya ng imbitasyon para ho sa naturang Geo Reserve. Naniniwala naman ang mababatas na hindi talaga naimbita ang mga taga-Masungi. Nainis din ng senador dahil ang naimbitahan pa raw sa event ay 2 quarry operators kung saan ang isa ay sinuspinde pa ang permit dahil sa pag-ooperate sa loob po ng protected area doon sa naturang Geo Reserve. Gayunpaman, lumusot naman sa deliberasyon ng Senado ang panukalang 26.37 billion pesos na pundo ng Department of Environment para yan sa 2025. Mula po sa Senado, dako tayo sa mababang kapulungan mga kabombo. Meron pong 4 na opisyal ng Office of the Vice President ang pinapahuli na po ng mababang kapulungan. May live report si Bombo Annalise Soberano. Pinatawa ng contempt ng House Committee on Good Government and Public Accountability at pinaaresto sa mga otoridad ang 4 na opisyal ng Office of the Vice President na hanggang sa ngayon hindi pa rin nagpapakita sa komite. Nagmosyon si Taguig Representative Pami Zamora na patawan ng contempt at ipahuhuli sa PNP at National Bureau of Investigation sina Gina Acosta, Edward Fajarda, Limuel Ortonio at Sunshine Fajarda. Bukod pa dito, pinapasama rin ang mga ito sa lookout bulletin ng Bureau of Immigration para hindi makalabas ng bansa. Hindi naman masagot ng mga opisyal ng Office of the Vice President kung saan ang 4 na empleyadong pinapasight in contempt ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Sa ika-6 na pagdinig ng komite ngayong araw na atid sa pamamagitan ng liham ng official travel sina of Special Disbursing Officer Gina Acosta, Limuel Ortonio, dating DepEd Assistant Secretary Sunshine Fajarda at dating DepEd SDO Edward Fajarda. Pero sabi ng mga kongresista, tila naaabuso na ang mga travel order dahil ilang beses nang itinatawag sa pagdinig ng mga naturang opisyal. Inusisa rin kung sino ang nag-aproba sa official travel ng 4 na individual. Paliwanag ni OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez, kakapasok lang niya kahapon matapos ang 2 ligong medical emergency ng kaanak sa Amerika at hindi niya nakita ang travel order. Gayunpaman, kinumpirma ng OVP Administrative and Financial Services Director Rosalyn Sanchez na ibinaraos ngayon ang iba't ibang aktibidad sa 10 satellite offices bilang bahagi ng 89th anniversary. Samantala, hindi naman sumipot si Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng komite ngayong araw. Sa liham na ipinadala nito kay Chairman Representative Joel Chua, nag-abiso ang Vice Presidente na hindi nga siya makakadalo sa hearing. Maalala kasi na hindi man lamang siya natanong noong September 18 hearing ng komite. Tinanggap din noong November 13 ni VP Sara ng personal ang imbitasyon ng Good Government. Ito din ang araw kung saan sumalang ang kanyang tatay, si dating Pangulong Duterte sa House Quad Committee kaugnay sa issue ng EJK at Guerra kontra Droga. Live mula dito sa Kamara, Bombo, yes, Bombo Genesis. May 2 akong question. Unang-una, ano yung, kamusta yung paggisa ng mga mababatas doon kay Attorney Zuleika Lopez knowing na ilang beses na siyang pinapatawag, ano? And pangalawa, anong reaksyon ng mga mababatas, mga kongresista natin doon sa hindi muli pagdating o pagdalo ni VP Sara sa kabila ng pagtanggap niya at pagpirma doon sa letter o yung invitation nila dati? Yun parang nadismaya din talaga itong mga congressman natin dahil nga sa personal na ngang inabot yung imbitasyon para kay VP Sara para dumalo nga sa pagdinig ng Committee on Good Government. Pero tila ayaw talagang sumarap ng Vice Presidente sa komite. At ito namang pagdating ni kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez ay sunod-sunod yung mga tanong ng mga mambabatas Bombo Genesis, no? Nakalinya lahat dahil nais ng mga mambabatas na tanungin itong si Attorney Zuleika Lopez Presidential Fund ng Office of the Vice President. Si Lopez ay kabilang sa inner Vice President Sara Duterte. Naniniwala ang mga congressman Bombo Genesis na ang mga nasa inner circle ng pangalawang Pangulo ang makakasagot sa mga tanong kung paano ginastos ang confidential and intelligence funds ng OVP at ng DepEd. Okay. Maraming salamat, Bomboan. Live mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Sa iba pa pong balita, inilatag na ng Commission on Elections ang mga aprobado pong lugar para po yan sa paggaganapan ng mock elections bilang paghahanda na rin sa 2025 midterm elections. Bagamat ayon kay COMELEC Deputy Executive Director Rafael Olanio, wala pa pong kumpirmadong petsa sa ngayon kung kailan isasagawa ang mock elections. Kabilang nga po sa mga pagdarausan ng mock elections ay ang mga sumusunod. Sa National Capital Region ay dyan sa may Pateros, Taguig City at Makati City. Sa Cordillera Administrative Region naman ay sa may Buntok Mountain Province, Sagada Mountain Province. Sa Region 4A naman ay dyan po sa may Antipolo sa Rizal, sa may Halahala Rizal, Region 8. Gayon sa Region 8 naman po ay ang Borongan City sa may Eastern Samar at Lawaan sa may Eastern Samar. Sa may Caraga Region ay sa may Surigao at Placer, Surigao del Norte. Habang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao naman ay dyan naman po sa may Pikit, North Cotabato at Old Cabacan sa may North Cotabato. Sa Region 9 naman po ay idadaos po yan sa may Hulu-Sulu at Paticol Sulu. Samantala sa iba pang mga development na aprobado na nitong Martes sa third and final reading ang panukalang batas na nagbibigay po ng oportunidad sa mga senior citizen na makapagtrabaho pumuli matapos maabot ang retirement age. Overwhelming ang boto ho ng mga mababatas sa House Bill No. 10985. Ito ho ay ang Employment Opportunities for Senior Citizen and Private Entities Incentives Law. 173 na mga mababatas ang bumuto pabor sa nasabing panukala dun ho sa plenaryo. Ayon naman sa mga mambabatas, ang mga senior citizen ay hindi hura o dapat dumidepende lamang sa kanilang mga buwanang pensyon. Giit naman po ng lider ng mababang kapulungan na panahon na para tulungan ng mga senior na may edad 60 na po pataas at sila po'y mabigyan ng kanilang trabaho. Ang mga posibleng trabaho na maaari pong gawin ng mga senior ay ang mga magagagaang trabaho at hindi po nakakapagod nang sa gayon ay magiging produktibo pa rin ng mga ito. Dagdag pa ng itong lider ng mataas na kapulungan, dapat pong magbukas din ng gobyerno ng mga economic opportunities para ho sa mga senior nang sa gayon ay ma-enjoy pa nila ang kanilang buhay. Sa sandaling maging ganap na batas ang House Bill No. 10985, aamyendahan po nito ang Republic Act No. 7432. Ito ho yung batas na nagmamaximize sa contribution ng mga senior citizen para sa nation building, grant benefits at special privilege na nilagdaan bilang isang batas itong si dating Pangulong Cory Aquino dito pong 1992 pa o April ng taong 1992. Ang nasabing batas ay inatasan po ng Department of Labor and Employment sa pamagitan ng Public Employment Service Office na bigyan ng trabaho ang mga seniors na ayon po sa kanilang kapasidad at kanilang edad. Inatasan din ng lahat po ng mga government agencies at mga private entities na bumuo ng mga programa na nagpo-promote ng general well-being ng mga senior. Batay sa listahan na nakapaloob sa House Bill No. 10985, maaari pong pasukan ng mga senior ay ang mga sumusunod. Ito yung mga clerical o secretarial works, consultancy, cleaning or janitorial services, event organizing, teaching, kitchen help, sales assistant at iba pang mga trabaho. Nananawagan naman si Senator Alan Peter Cayetano sa gobyerno na muli pong suriin ang mga programa nito at mag-isip ng mga bagong paraan upang tugunan ang tumataas na kaso ng stunting o pagkabansot sa mga batang Pilipino. Binigyang diin ni Senator Cayetano ang kahalagahan po ng maagang intervention upang matiyak ang magandang kinabukasan ng ating bansa. Binanggit ng senador ang nakakabahalang datos na isa sa bawat 3 batang preschool age sa ating bansa ay nanganganib na maging bansot. Ipinaliwanag din niya ang mga pangmatagalang epekto ng malnutrisyon tulad na lamang ng development delays, malubhang sakit at kakulangan sa oportunidad para sa trabaho. Ayon sa senador, kahit na may dagdag na pondo para sa mga feeding program at proyektong pangkalusugan, ang gobyerno ay hindi pa rin ito sapat para mabawasan ang stunting. Hinimok din ng senador ang DSWD na muli pong suriin ang mga kasulukuyang programa tulad na lamang ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps at pag-isipan kung paano pa ito masusubaybayan at matutulungan ang mga pamilyang kinabibilangan ng mga batang kulang sa nutrisyon o nanganganib na maging bansot. Itinalakay din ng senador ang mga isyu pa na kinakaharap ng iba pang mga vulnerable group tulad na lamang ng mga nauulila at matatanda.
Iminungkahi din niya na gumawa ng modelo na katulad ng 4Ps kung saan ang mga pondo ay ibinibigay batay yan sa mga nasusukat na resulta tulad ng pagpapabuti ng nutrisyon ng mga naulila. Nananawagan naman ang mambabata sa mga ahensya tulad na lamang ng Department of Health, Department of the Interior and Local Government, maging sa mga lokal na pamahalaan na makipagtulungan sa DSWD sa paggawa ng targeted and elective policies. Kaugnay niyan po tayo ng karagdagan pang pahayag dyan ni na Senator Alan Peter Cayetano at Senator Amy Marcos. I think we will all agree that with a 6 trillion peso budget, we should make a dent, diba? So kung 1 out of 3, what's our target for 2025? And again, this is for all of us, not only the SWD, no? But at least sa part ng DSWD, can I identify 3 areas, no? The feeding, then isamay ko na, Madam Chair, para hindi na ako maraming tanong. So sa feeding, yung second, dun ba sa 4Ps, is there a way that you're monitoring if meron in danger, malnourished or in danger of stunting? No, meaning It's a matter of grave concern that 10% of our population is vulnerable to stunting, and we are now comparable to the African continent and not to the Asian continent at all, which is long past that. Firstly, we have the inclusion in the 4Ps of a new program, itong tinatawag First 1,000 Days. At ang target po nito is 600,000 children between the ages of 0 to 2 years old, including the pregnant and lactating mothers. Bagi po yan ang pagtatanong ni Senator Alan Peter Cayetano kay Senator Amy Marcos, kaugnay pa rin po sa issue ng stunting o bansot sa atin pong bansa sa sinagawang pagdinig dyan po sa plenaryo ng Senado. Samantala, posible pong pumalo pa sa 800,000 mga senior citizen ang waitlisted o hindi po garantisado makakatanggap ng buwan ng 1,000 pesos na social pension mula po sa Department of Welfare o Social Welfare and Development sa susunod na taon. Itong sinabi nitong si Senator Amy Marcos sa plenaryo na para huyan sa panukalang pondo ng Social Welfare Department para sa 2025. Sa ngayon, ayon po sa Senador, nasa 622,000 na mga waitlisted na mga senior at hindi pa po nakakatanggap ng kanilang buwan ng pension. Dahil dito, tinanong ni Senator Loren Legarda kung may nakalaan bang pondo sa susunod na taon para sa mahigit 600,000 na waitlisted. Pag-amin ni Marcos, wala pa ring pondo sa mga waitlisted para ho sa 2025 dahil ito pa rin daw ang mga nakabinbin noon pang 2023 hanggang ngayong taon. Narito ang kanyang pahayag. Aminin natin, malaki utang natin sa ating mga ang ating mga senyoritos at senyoritas. In 2023, 490,000 ang waitlisted seniors. Hindi sila nabayaran pagkat kinulang ng pera. Pinagpilitan natin noong 2024. Pero lumobo pa rin yung seniors. Kaya eto nga, 622, baka umabot pa ng 800,000 ang waitlisted seniors. Ang problema natin, nung last year, yung kabuuhan na kinailangan nasa 5-6 billion, nailagay sa unprogrammed. Alam naman natin yung unprogrammed, magic na po yun. Kung meron tayong savings, okay. Kung wala, tiis. Kaya dahil dito, dahil sa kakulangan ng budget, nabigyan natin yung malaking bahagi ng ating senior citizens. Pero madami talaga sa kanila ay ang hindi nakakatanggap. Tiniyak naman ng senadora na tuloy-tuloy na makakatanggap ng buwan ng pensyon ng mga dating senior citizen na nasa listahan na ng Department of Social Welfare. Kung mayroon mang hindi makakatanggap sa mga dati na ay posibleng delayed lamang ito. Batay raw sa proposed budget ng social welfare para po sa 2025, sinabi ni Secretary Rex Gatchalian na aabot ng hanggang sa 5.5 billion pesos ang inilaan para ho sa mga waitlisted senior. Ngayon pa man, ang halaga ay nasa unprogrammed budget at depende ho sa pagkakaroon ng pondo o yung availability ng pondo. Ang kasalukuyang 49 billion pesos na lokasyon ay sapat lamang para ho sa 4 na milyon na mga mahihirap na senior citizen. Samantala, kuha pa po tayo ng mga karagdagang balita. Isang political analyst nakikita po na political theater lamang daw ang ginagawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos na dumalo ito sa House Quad Committee. Kaugnay yan, kuha po tayo ng detalye pa dyan sa pag-uulat ni Bombo John Flores. Kikita ni
political analyst Ronald Llamas na isang palabas lang ang pinapakita ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ito'y matapos humarap kamakailan sa pagdinig ng House Quad Committee. Kaugnay pa rin ng investigasyon tungkol sa extrajudicial killing o EJK ng dating administrasyong Duterte. Ayon kay Llamas, nakukulangan siya sa isinagawang hearing ng Kongreso sa dating Pangulo kung saan niya ay hindi na iparinig ang tinig ng ilan pang mga pamilyang na biktima ng war on drugs ni Duterte. Dagdag pa nito, sana raw ay nag-focus ang Quadcom sa mga nabiktima ni Duterte kung saan maaaring gamiting testimonya sa kanya dahil sa ganitong paraan niya ay tiyak na hindi makakapag-perform o magmumukang mayabang ang dating Pangulo. Ang problema, hindi ganun ka-coordinated, hindi ganun ka-strategize, hindi ganun kahanda yung Kongreso. Kahit ipagpalagay na natin na nilagay siya sa lugar kumpara sa Senado. Pero kulang sa coordination at saka sa focus. Buti na lang, nandun si Senator Laila de Lima, nandun si Senator Trillanes, nandun si Chel Jokno, etc. Kaya medyo, at saka yung mga biktima ng mga EJK, nung Tokhang. So naka-offset dun sa strategy ni Digong na gawin itong political theater para sa kanyang base at para sa general public. No, kaya tama yung sabi mo, merong layunin si Digong na gamitin ito. At in a way, nagamit niya. Until nung siya ay kinanto nila Senator Trillanes. Doon siya galit na galit. Naniniwala naman si Llamas na hindi naging maganda ang kahandaan ng Kongreso hinggil sa isinasagawang investigasyon ng Quad Committee. Dagdag pa ng dating Presidential Political Advisor, naghahanap na lang daw si Duterte ng masisisi kaugnay sa mga isyong kinaharap nito. Matatandaan sa ginawang pagdinig ng Quadcom, isiniwalat ni dating Senador Antonio Trillanes ang 2 bilyong piso umano na natatanggap ng pamilyang Duterte sa mga drug lord. Inakusahan naman ni former President Rodrigo Roa Duterte ang Malacanang sa pag-sponsor umano kay Trillanes para idiin ito. Dapat yung Kongreso matuto dito sa nakaraan nilang hearing. Dapat wag sila magpa-divert kay Digong kung saan-saan. Huwag sakyan yung kanyang political theater. Mag-focus sila dun sa essential vulnerabilities ni Digong at dagdagan yung testimony ng mga biktima. Para sa Bombo Network News, Bombo Jan Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development na tinutukan po ng ating mga provincial station, mga kabombo. Yung pong mga Pinoy doon po sa Indonesia, naging masaya sa inaasahan pong pag-uwi na tuluyan nitong si Mary Jane Veloso dito ho sa Pilipinas. May update po dyan at reaksyon ng mga kababayan po natin sa Indonesia mula ho sa Bombo Radio Lawag. Naging masaya ang mga Pinoy sa Indonesia sa inaasahang pag-uwi ni Mary Jane Veloso sa bansa matapos ang 14 na taong pagkakakulong at nakalinya para bitayin dahil sa drug trafficking. Ayon kay Ms. Myla Castillo, Bombo International News Correspondent ng Indonesia, na posibleng umuwi si Veloso sa buwan ng Disyembre. Base sa kanya sa naging pahayag ni Veloso, labis siyang natutuwa sa kinalabasan sa apela ng gobyerno at pamilya nito na makauwi sa bansa. Dagdag pa niya na ito ay itinuturing na magandang balita para sa lahat ng Pilipino, lalo na't hindi napatunayan na sa kanya mismo ang mga nakuhang illegal na droga. May papaalala ang naaresto si Veloso noong April 25, 2010 matapos makuhanan ng 2.6 kilo ng heroin sa bagahe niya. Napakasaya po namin dahil at least sa Pilipinas siya magko-continue ng kanyang sentence. Yes, pinaprepare siya in time for Christmas na makauwi siya ng Pilipinas. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Lawag. Para sa Bombo Network News, sa Bombo J. Agnir. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nagdagan pa pong balita mula sa lalawigan ng baha doon sa Cagayan. Unti-unti na pong humuhupa at mahigit 51,000 na individual naman na nanatili pa rin sa mga evacuation center. Kaugnay yan, kuha po tayo ng kasalukuyang sitwasyon ngayon doon mula sa Bombo Radio Tugigaraw.
Unti-unti nang humuhupa ang baha sa lalawigan ng Cagayan at maging dito sa lungsod ng Tuguegarao kasabay ng pagbaba ng level ng tubig sa Ilog Cagayan. Sa katunayan, umabot sa 11.6 meters ang water level sa Buntun Bridge sa Tuguegarao City na lampas sa critical level na 11 meters kahapon, bunsod ng mga tubig na bumaba mula sa kabundukan ng Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino na ibinagsak ng mga ulan ng Bagyong Pepito na sinabayan ng pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam. Ito ay sa kabila na hindi naman direktang naapektuhan ng bagyo ang Tuguegarao at Cagayan. Kaugnay nito, umabot sa 16,810 families na binubuo ng 51,145 individuals ang lumikas dahil sa malawakang pagbaha sa 100 na barangay sa 11 bayan at isang lungsod sa Cagayan. Pinakamalaking bilang ng mga evacuee sa Tuguegarao City na may 11,517 families na binubuo ng 34,595 mula sa 46 na barangay. Kaugnay nito, sinabi ni Tuguegarao City Mayor Myla Tingke na nagpapasalamat sila sa kooperasyon ng mga residente na sa mga bahaing lugar dahil sa agad silang lumikas at walang naitalang anumang hindi kanais-nais na insidente. Pinuri at pinasalamatan din niya ang lahat ng mga tumulong na responders at resources, mga pribadong kumpanya at individuals, uniform personnel sa pagtugon sa pangailangan ng mga evacuees at mga responders. Marami na ring barangay, municipal at provincial roads at mga tulay ang impassable dahil sa pag-apaw ng tubig baha sa ilang bayan sa lalawigan. Alam nyo, thankful ako kay God kasi tumigil yung Magat. Kasi hindi yan tumigil, Ulysses. Hindi nga umulan, pero binaha tayo. Pero kahit papano, no, hindi sinabayan ng malakas na hangin at ng sobrang lakas na ulan. Kasi kung hindi, baka talagang Ulysses na naman po tayo. Great flood na naman. These people recognize na tutulong din sa mga tao na nagtutulong din sa bayan. Yan ang ulat-ulat dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Way Ibay nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Sa Cagayan Valley, meron pong mahigit sa 700,000 na kataong apektado pa rin sa pananalasa po ng 3 magkakasunod na bagyo. May update naman po dyan ang Bombo Radio Kawayan. Pumalo na sa 195,260 na pamilya o katumbas ng 725,206 na individual ang bilang ng mga naapektuhan sa pagtama ng 3 magkakasunod na bagyo sa lambak ng Cagayan. Ang nabanggit na datos ay kinabibilangan ng 64,332 na pamilya mula sa lalawigan ng Isabela, 57,799 na pamilya sa lalawigan ng Cagayan, 6,900 sa Quirino, 3,290 sa Nueva Vizcaya, habang 8 pamilya naman ang apektado sa lalawigan ng Batanes. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Regional Director Lucia Alan ng Department of Social Welfare and Development Region 2, sinabi niya na nagpapatuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Central Office para maihatid na rito sa rehiyon ang mga family food packs na nirequest ng mga local government units. Nilinaw naman niya na bagamat may mga pagkakataon na nauubos ang kanilang mga buffer stock, ay kaagad naman itong nare-replenish ng kanilang tanggapan para masiguro na mahatira ng tulong ang mga nangangailangan. Continuous pa rin po yung pagkikipag-ugnayan natin sa Central Office para maidala na po dito yung mga request po ng bawat LGU natin. No? So kasi meron tayong agreement na lahat na po ng mga production ng ating family food pack ay galing na po sa Central Office. Pero minamanage na rin po ng Central Office kasi hindi lang po Region 2 ang apektado. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inanunsyo po ni US President-elect Donald Trump ang kanyang pagtatalaga sa heart surgeon at
TV personality na si Dr. Mehmet Oz o mas kilala sa tawag bilang Dr. Oz para pamunuan ng US Centers for Medicare and Medicaid Services. Ang naturang federal agency na pamumunuan ni Oz ay isa pong federal agency na nagbibigay ng health coverage sa mahigit 160 million Americans na halos kalahati po yan ng populasyon ng Estados Unidos. Sa isang statement, sinabi po ni Trump na nakilala niya si Dr. Oz sa loob po yan ng maraming taon at kumpiyansa siya na sisiguruduhin nito na makakatanggap ng pinakamahusay na healthcare ang lahat po ng mamamayan ng Amerika upang maging mahusay at malusog muli ang kanilang bansa. Inihayag din ni Trump na si Dr. Oz ay magiging isang leader anya sa pag-iinsentibo sa disease prevention upang magkaroon ng pinakamahusay na resulta sa buong mundo para sa bawat dolyar na kanilang ginugugol para sa healthcare ng kanilang bansa. Bukod pa rito, pipigilan din umano ni Dr. Oz ang waste and fraud sa loob ng pinakamahal na government agency sa kanilang bansa na 1/3 umano ng kanilang pondo sa healthcare at 1/4 naman ng kanilang buong national budget. Sinabi din ni Trump na humaharap ngayon ang Amerika sa healthcare crisis at walang iba umanong physician ang mas kwalipikado at may kakayahan na hihigit kay Oz para gawing malusog muli ang Amerika. Kung maalala, nauna na nga ring itinalaga ni Trump sa kanyang unang termino bilang Pangulo ng Amerika si Oz noong 2018 sa Presidential Council on Sports, Fitness, and Nutrition at muling itinalaga naman sa naturang posisyon noong taong 2020. Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy pong pagsubaybay sa atin pong 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media account tulad po ng Facebook page, YouTube account, maging sa TikTok at of course ang atin pong Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa dagdag pang mga balita, update lamang ho at subaybay sa atin pong mga provincial station tulad po dyan sa may Visayas, nariyan ang Bombo Radyo Iloilo, Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Cebu, ang Bombo Radyo Rojas, Bombo Radyo Kalibo at ang Bombo Radyo Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, bago naman po tayong magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 35 days to go, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Ay maun minuto na nakaligad sa takla sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang bombohan ay suudto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hoover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Ginaangot karon sa illegal nga droga
ang kamatayon sining 18 anyos sa may barangay Taal, Molo. Kumadumduman kagapon nagkinagual ang mga tawo malapit sa nasambitan karon iyang lugar na kung sa diin gulpiada lamang ginlutang sang nagaangkasanay siniya. No? Nga duwa ka mga individual sa isa ka single nga motorsiklo. Di nabatian ta naman ang pagsingitan sa hustisya sa ginikanan sining biktima kag sandig sa mga ginikanan waya sa kailamtanan sa illegal nga droga. Ang ila sining anak ka tuod nga may mga record pero wala sang kaltanan sa illegal nga droga pero sandig sa aton sining kapulisan, no? Ginaangot karon sa transaksyon sa illegal sining nga droga ang posible rason sa kamatayon sining biktima. Kag mga barangay official sa Kalumpang nga Molo nagapahayag nga may mga record kuno, no? Sa kinagamo ining biktima mga biyan. Check ta ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report please come in. Atay-tahi karon sa Molo PNP ang senaryo, no? Asa sining nagluntad sining shooting incident kahapon sa may barangay Taal sa may distrito sa Molo kung sa dingin bawian sa kabuhi ining 18 anyos nga individual bumutsap matapos talutangan sining riding in tandem suspects, na based din sa giplastar sining investigation sa Molo PNP. Una diri nga pagplastar nga ining nasambit karon yang biktima, no, nga si ang pangalan sini karon 18 anyos ang edad sini, no, si CJ Gapol. Ang wait lang kay ginaplastar nato tribo champ. CJ Gapol. Gapol, no. Ang ining nasambit karon yang biktima kay sunod diri sa investigation sa kapulisan based diri sa aton sila nga pag interview kay Police Captain Ryan Christinot ang hipe sang Molo PNP Station nagsakay ini sa may tricycle diri sa may Kalumpang sa distrito sa Molo kag ginhapit ining isa man ka individual amo ni si alias Makoy adra man sa may nasambit karon yang barangay kag dumiretso ini sila adre sa may barangay Taal kung sa di nagluntad ining nasambit karon yang insidente. So mismo ini si Makoy ado mo ni siya na guide, no, sa driver nga makadto sa nasambit karon yang area kung sa diin pag-abot diri sa may lugar na naog ini siya gulpi kag dumalagan. Pag dumalagan sini siguro mga 10 segundos duay kani kalabot adito na lang nakabati sa lupok ang mapumuloyo nga may ginluthang na sa sulod ya sang tricycle kung saan dumalagan ining si alias Makoy bubutsam kag dito nakita ining suspect, no, nga nagangkasanay sa motorsiklo kag nagpalagyo pabalik sa may direksyon sa may distrito karon sang Arevalo kay sa natabuan ni do diri sa malapit sa may flyover diri sa may UP bubutsam ti pag-abot diri antes kun diri sila halin sa Molo nag-U-turn ni sila pabalik sa may Arevalo, no? So dito na kitaan ang mga empty shell, no, do apat ka empty shell sang naga-igo karon sa 45 caliber pistol kag at the same time may pilas ini sa iya sining tangkugo tatlo kag isa diri sa may nawala nga bahin sang iya sini nga ulo bumutsam. So nagagwa diri karon kag gin-establish diri sa kapulisan una nga dako gid ang posibilidad nga may kantanan sa sining shooting incident. Ining si alias Makoy nga pasakay nila sa tricycle halin diri sa may Kalumpang sa may distrito sang Molo bumutsam, no, kay sunod sa investigation sa kapulis nga antes pa man natabo ang shooting incident dumalagan ini siya subot silingon may ideya na siya kung ano ang matabo kay antes natabo yung shooting incident, dumalagan siya, no? Kay kung after sa shooting incident, dumalagan siya sa natural mo na siguro sa isang individual nga ti madalagan kay basikon sa kakulba pero ang natabo niya kay antes ang shooting incident amo pagdalagan ni alias Makoy bumutsam. So natigayon sang kapulisan nga matrace kag nakakuha sila sa CCTV na-trace nila kag natigayon nga madala sa police station ining si alias Makoy kag
imbestigaran Bumutsam kadungan man sini na recover sa kapulisan ang cellphone no ni si Jigapol kung sa diin nakita dito ang conversation. So sa conversation diri sunod ang kapulisan sa ila sini karon nga anggulo nga posible may katanan sa illegal nga droga ang rason kung nga agin lutang inisambit nga biktima kay based diri sa kay Police Captain Inot. Bubutsab nakita diri ang conversation nga ginapakadto gali no ginapakadto ining si Jigapol sa kay Certain RK Magbanwa no sang barangay Taal sa distrito man niya sa Mulo ining si RK Magbanwa adoy sa man sila lugar list may kalumpang ang hambal ka pulis nagkuha ni siya sa boarding house dira sa may Taal Mulo kay do mainit kuno ni ang iya sining status kalumpang kado ginamonitor ni kapideya si RK Magbanwa. So si RK Magbanwa amo ning ginatudlo karon nga nagsugo kay alias Makoy nga sugaton to si Jigapol sa ilas ning balay kag dalon dito sa may Taal Mulo. Ay ang isa diri sa ginalantaw sa kapulisan ining si Jigapol ining biktima may atraso o kondo may balayran pangaway kuno masettle. Inline karon sa illegal nga droga. So sunod diri kay Captain Inot kung sa Euron problem do may balance pangaway mabaydan Bubutsam kay ang isa sa gidalantaw sa kapulisan posible nga nagkuha sa illegal nga droga ang ining biktima pero way maubos siguro kabaydan posible nga may balance pa siya nga nabilin Bubutsam isa to sa confirm sa kapulisan kay ning tricycle driver nga naistorya sang Mulo PNP nakahambal nga antes pa man ini sila makalabot sa may Taal Mulo nabatian niya ni kinuha sa cellphone nga may ginaistorya ini si Jigapol nga do kasubong ginapandaman siya nga kung hindi siya bayad may matabo nga malain sa iya nga muna ang isa to sa na hatag nga information sa tricycle driver kag gin-confirm ini sa Mulo PNP kay ma-determine sa driver kuno sa tingog do parehas gid sa tingog ni RK Magbanwa nga mo nagpaandam sa kay si Jigapol nga may malain nga matabo kun hindi ini siya magbayad sang iya di karon nga balayran inline man karon sa illegal abing droga no so mo nang nagagawa diri karon sa investigation sa kapulisan. Pos anay mo Jomar. Sino nga lang sa tricycle driver nga ni? Si alias Junjun lang ginbutang kay witness siya. Alias Junjun. Kilala ni Junjun? Ano yung kasuon nga kilala si RK Magbanwa? Ang si alias Junjun ang establish na kilala sila ni CJ Gapol pero sa RK duway sila na sa establish kadua. Ti paano yung karon matumod nga kay RK to tingog kay hindi sila galing kilalahin nga duwa? Kay nabatian niya kuno sa cellphone kag sa personal nga tingog ni Arke nga nag hindi yaman bala kilala? Bubutsam? Hindi yaman bala kilala? Kay that time sang gatawag kuno si CJ gastoryanay sila ni Arke nabatian niya kuno gi pandaman ni Arke si CJ. Ti hindi ya galing kilala. Ti hindi sila kilala pero sa tingog kilala niya. Ti bahol ka tama eh. Sige, hindi gani pagpatihan to si Garma, kag si Kernel Padilla to, hindi sila gani pagpatihan sa Quadcom to nga nagtawag si former President Duterte sila kag nag-congratulate. Subong pa, do kinarton sao. Amo nang i-plastar liwat na i-plastar liwat, yabalay si Sir Inot, i-plastar liwat ang istorya be. Tiya mo nang gagawa diri karon no sa investigation kay ang si RK Magbanwa ara ni sa ila sini karon nga posisyon no Bubutsam ini si RK Magbanwa 26 anyos taga Kalumpang Mulo ari karon sa may custody sang Mulo PNP lakip ning si alias Makoy nga mo ning dumalagan sa sulod sa tricycle Bubutsam ti ang matabo sini kay total ang duha ni ka suspect no ang gasakay sa motorsiklo at lance no ang ilang sining status pero ining si RK kag si Makoy ang ginalantaw nila nga posible pasakaan sang kaso no kay isa to sa base nga giplastar ang mga ebidensya sa cellphone
nga nakuha sa sining nasambit karon niya nga biktima nga si RK Magbanwa nga mo ni ang posible mapasakaan sang kaso nga murder kag ini si Makoy ang accessory to the crime kay ini si Makoy do mo ni siyang naging palagyan mo no nga sugat to hasta nga magagiya sa dalan sa tricycle driver kag hasta nga makalabot dito sa lugar asa di nagluntad ining nasambit niya nga shooting incident Bobocham no amo na ang unestablished dire karon sa kapulisan nga mangin sa labton man sa sining manasambit yang individual. Actually ating kita daw kung paano nga mapakigangutan ang linya man tani ni RK Magbanwa kag ni Makoy. Pero do hambal ang pulis nga do upload pa sila. Bobocham no si Captain Inot la kuno na istorya. Sa sining mga nasambit karong individual nga ara man sa ila sining posisyon. Jobs? Go ahead. Natamaan gid si Makoy kag si Arkeao nga gapawayway pas ta subong? Damo nag-ayo to kina no nga mapakigangutan pero ang hambal nga ipapawayon na kunanay. Sa bahin sa nga police station. Actually si Barkin hindi naman sa minor by 6 anyos naman. Ang si Makoy mo ni 16 years old. Bobochap nga ara man sila sa ding paginakop ti laban-laban basta ko sa DSWD na kay minor de edad. Arib lang ng pagplastar ni Police Captain Ryan Crest Inot ang hepe sa Molo PNP. Sir, kahapon no na hitabo ang shooting incident kung saan ang victim natin is si alias CJ at based sa nakita natin sa CCTV footage hindi pa nabaril si alias CJ, may isang tao na tumakbo sa tricycle in which kung titignan natin ang tao na to is may knowledge na may mangyayari kasi bakit siya tumakbo kung alam niya naman na normal ano lang yung transaction nila doon pero umabot sila doon sa area na yun sa Barangay Taal dahil nga itong si alias Makoy yung tumakbo na bata doon sa tricycle is inutusan ni alias RK na sunduin si CJ doon sa Kalumpang at dalhin dyan sa Taal kasi nga may transaction sila na gustong gawin. In which nung nakuha natin yung cellular phone ng victim, nakita natin saka yung cellular phone ng bata, nagtugma yung storya doon na pinatawag sila dahil nga sa illegal drugs kaga sa pera na hindi pa nabayaran. Sino nagpatawag sa kanila, sir? Si RK. Okay. Tapos yung tricycle driver na witness natin, siya mismo nagsabi na narinig niya sa tawag ni RK kay CJ na galit at parang nagbitaw pa ng salita na kung hindi daw mabayaran is may mangyayari kay CJ. So it only shows na mismo yung tricycle driver is narinig niya yung pinag-usapan although wala man talaga siyang involvement kung anong nangyari doon kasi makita natin sa CCTV footage na sa state of shock pa siya nung na binaril na si CG. So, labas na dito yung tricycle driver sa involvement sa insidente? Oo, labas na siya sa although isang malaking tulong sa atin na willing talaga siya mag-witness at mag-cooperate para lang na mabigyan ng hustisya yung pagkamatay ni CJ kasi alam niya na nung pagsundo nila kay CJ daming tawag daw na tatanggap si CJ at puro daw baisay ang narinig no na parang may kulantruhan na nangyari at ang kausap daw is nung narinig yung boses ni RK nung niya is na-identify niya talaga ang boses na kay RK yun. Anong participation ni Makoy, sir? Si Makoy siya yung inutusan ni RK na tawagin si CJ para pumunta sa Taal. So parang accessory siya dito sa crime na nangyari. Okay. Pero ang principal accessories is si RK talaga. Kasi hindi mangyayari yung shooting incident kung hindi niya hinila yung si CJ papunta sa Taal. Andyan siya sa Taal nakadorm. Ano kalaki yung atraso ni CJ kay RK, sir? Sa subong gina-try naton na verify gid kung ano gid nga kadako sang kantidad pero ang aton lang sure gid nga na monitor is may hindi pa si nabayran nga kantidad balance sa ila negosyo nga illegal drugs si CJ. Okay, so bali si RK
siya yung nagbigay ng droga pero ang bayad parang hindi kumpleto, hindi na kumpleto ni Parang CJ. kulang truhan, parang may kulang bala. Amo na nga Paano sir na-establish na merong balance pa si CJ? based sa mga nakuha natin na transaction nila sa cellular phone nilang tatlo, no? Kasama yung cellular phone ng bata. Doon nila nakuha ng investigador natin na about grudges kag illegal drugs ang motives kung bakit na pinapatay si kasi matagal na pala yan na galit si RK kay CJ dahil sa daw ginabaliwala lang daw ang utang bala nga ginasingil na siya nga dako na nila tabunanan to sa taas. Initial mga pila na kung pa may Way pakita sang initial gid nga kon basta ang hambalang ni RK kay CJ nga pre dako na gid bala mo tabunanan diri sa nga utang te paano tanang ibulikan tani bayaran nga way pamangod diri kwarta mo na nga kagana na dungogid sang aton witness sang tricycle driver no nga amo gid na nga mga kataga ang ila ginabaisan. sa natabo ginaran tamo posible Planado gid ang pagtiro patay kay CJ kay balaan mo ang bata mismo nga si Makoy wala pa gani natirohan si CJ nagpanaog dahil siya kag nagdalagan so it means may knowledge siya nga may tabo kag nakuha ini sa aton CCTV footage no. Okay, so posible sino subong manabat sir, sino subong pasakaan to kaso, may mga minor, mga ligadang edad ni? Sa subong pasakaan tasang kaso si RK kag ari si Makoy although si Makoy 16 years old pero pwede na siya mapasakaan. Ano nga kaso sir? Ang accessories to the crime no of si Makoy kag principal accessories naman sa crime nga murder. Murder sir. Kay ang parameters pasok gid katama kay hindi bala mahitabo ang shooting kung wala to gitawag ni RK si Makoy nga hilaon mo. Ti kung yung lantaw naton wala sang ma-transpire nga shooting kung hindi pamaagi kay RK. Kay si RK mismo nagasugo kay Makoy nga hilaabe pakadto adrebe kay para makuanta ang transaction. Amo na bla. Okay. Amo to nga dako gid nga kuan ini nga nagkuan sang shooting incident kani si RK. Bombotsam, si Police Captain Ryan Crescido Tepe sa Molopinpi. Tino hindi man namuto ka intense ang conversation. Gambal man lang to nga pre, dako na di bayran tao, ibululigan ta di bayrano. Amo na ang ara sa may conversation kag tibuto na batian nga may do kasubong nagapandam si RK no sa datungdan nga ti dapat bayaran na no ang iya sidi na no nga kulangan to kung pilapat to kay do di pa establish kung pila gid to kag kadako ang balayran kung nga naglabot gid sa mo sini nga gintanuhan gid mo na nga gintumo diri sa kapulisan nga primary suspect amo ni si certain RK Bagbanwa adri karon Bombotsam gin aduga sa kapulisan nga nasabit karon ka individual ang nakapalagyo sa gipatigayon to ka bypass operation last October do diri sa may Kalumpang na sa may nasambit man nga distrito kag mo siguro ang isa sa rason nga do naga saylo sa to sa may Taal Molo kay immediate sa di sa may barangay Kalumpang sa nasambit nga distrito. So with that, nantay gayod man naton diri karon nga mapakinggangutan ang barangay officials diri sa Bay Kalumpang kay gin plasta diri sang kagawad Lorden Lim in charge sa peace and order sa Bay Kalumpang nga adamo gali sang record no nga mga kinagamo ining nasambit karon nga biktima sa ila city ka barangay. Kung sa diin 20 o kung sa nga nag-edad ini 16 anyos ining biktima kag subong 18 anyos na may mga no o kundi si 14 to 15 anyos ang edad sining nasambit ka biktima may mga record sa galida no nga mga stabbing may ara man yang nagapanghaboy sa bato botilya kag involved sa pila ka mang kinagamo sa barangay Kalumpang kag sa nag-edad ini 16 ado mo to nga gindala siya na sa may gipatiner sa may balay dalayunan kay nakabono ini siya
Bumbutsam kag doon guwing panigani ko nung hearing mo sunod diri kay Kagawad Lim sa nasambit karon yang nga biktima. Hindi man nila establish kung balati amo gini ang rason ang may kantanan sa illegal nga droga o kung involvement sinis kinagamo kay tiko ng tawon dudugay naman nga record nga nila sa may nasambit karon nga barangay sa Kagawad Lim sa may interview sa Bombo Radio. Okay. So dumduman ko gid kay Sigapol nga ina ever since inang nag-start pa lang na sa sanasiling nga gagmay nga kaso sang ulihi na children's at tres na siya sang ulihi na si ICL na siya sa mga masunod nga mga ginhimo iya nga mga katuntuhan sa barangay. Una, San ulang nga tuig ni Kagawad ang nag-edad ni siya daw 14 or 15, nag-start na siya sang minor pa siya. So ang mga sala niya ini inang grupo-grupo, blaganggang, nagapanglambat sa dalan, panghaboy botelya, pangbato, rambol, lagsanay kutsilyo, hasta sang ulihi nakabuno gid ini siya. O, sa upod siyang iya nga grupo. So 14 years old pa lang amo na ang mga record di. Yes, oo. So ano may mga upod sa di, may mga grupo sa di Kagawad? O, may mga grupo na siya pero hindi tanan taga Kalumpang. Ang iya nga grupo composed ng mga kabataan nga naghalin sa nagkalain-lain nga barangay. San Juan, Kalaparan, Boulevard, mga Baluarte, Tansa Baybay, Tansa Patio na amo na iya mga grupo. Okay. Ano may gang ni or ano ay man organized? Ate siguro may ganggay kay lain-lain grupo podya, lain-lain nga kabataan. Okay. Anong lihok sang barangay that time? May mga amo sini, may minor, especially minor. Okay. So sa mga cases ang hindi pagid siya ang ila nga sala, hindi pagid sila nga nagsupak gid sa crime nga ginatawag nga ang penalty nang nagubo sa 6 years. So ang ginhimo na namon ginapatawag na sila upod sa mga ginikanan nila naga-undergo sang case conference under sa CSWDO, nagakanda kami sang intervention kag diversion program para sa ila. So bali ano na address tong mga concern after sang insidente kin Kalumira nya biwen sa nagliwat ano? Sa di namin mo ang pagbuno. So halin sa pagka nga nakabuno to siya inang kundi nagtiner na sa dalayunan nakadogay oo. So ano tong biktima? Hindi ato daw kila daw nakursanadahan malang to nila. Buhi ato nag 50-50 ato sa hospital. So that is why nga daw gin-file na sa frustrated homicide o kung frustrated murder. So until na bala daw sige na ang hearing nila kay daw wala to nila maariglo. So nakapiyansa na siya. So pila ka tuig tineri sa dalayunan? Daw wala man to siya matuigan kagi nakakuan sila. Kag nakagwa siya. So mga pilatanan ka mga kaso gin Kalumira nya di mga kinagamong gin involbaran? Daw hindi ko lang gid sir ma-account pero so far siguro damo gid. Wala labot ang sa iba nga barangay kag wala labot ang mga unrecorded. Masiling na kami nga unrecorded wala complainant so gina incident report lang na namon kun mahibaluan namon. So bali sa subong ano ni under inyo po ni monitoring ang pamilya nila ni ang especially sa lugar nila sa inyo ni. So sang nadula ina sang na balay dalayunan ina siya medyo nagturtawhay ang area nga ina dira. So sang ulihi pagwa ya daw na monitor namon ya daw ginsaylo na sa iban nga barangay for a change of residence kag environment. So daw naglinong-linong dira nga area. Si Kagawad Lim ang in charge sa Prison Order sa Barangay Kalumpang sa distrito sang Molob, Bumbutsam. Actually, ang ining mga individual nga involved diri karon ay sablas ni lugar pero ang sa kay CJ Gapol amo tong na mention kadugin change na tong ila siding nga area kay para at least kado malinong-linong da sa lugar amo na nga terto nakahalin sa may balay layunan at amo na ang latest siding nga nabatian nila nga ini siya ang ginutang sa Barangay Taal sa nasabit man nga distrito Bumbutsam. So dogasin di balaon ta kun ang depende karon sa pag-track sa kapulisan na kag sa mga suspect no kay tidwa pati ang way pato bakitan ining riding in tandem nga mo gito ang nagpapangamot kun pado nga matigayon ang pagpanglutang sining nasabit karon nga biktima sa Bumbutsam. Iklaruhon talang kay kagabi pa lang hambal sa aton kapulisan ang ara sa ila kustodiya ang kaupod
nga pasahero sa tricycle. Sino ganito? Si Makoy alias Makoy. Yes, Ang 16 years driver, old. ang driver sang tricycle, amo ni si alias Junjun. Kag ang gunman ang nagtiro gidya. Klarohon ta ara gid man bala sa kustudiya sa Molo PNP ang nagtiro, nadakpan gid man bala nila. Bisa kay Captain Inot at large, ang ara sa ilabong si Arke Bagbanwa nga mo ang nagplano. Ang nagplano sang Nga plano nga tidalon do si Makoy o kon si alias CJ Gapol nga ginsugo niya si alias Makoy nga igiyahan hasta makalabot sa resabit karon nga lugar Bubutsam. Ti ang pamangkot ano ni pila ka dako ano kadako ni nga kantidad kag halin pa ni San-o nga ginasukot kay kon sa mga ginpakigbahin gani or sa ginpakigbahin kay do isa man lang kalinyada to nga conversation kuno ga pamangkot si RK kay CJ nga ti San-o ta ni San-o mo bayran kay dako na ding talabunan ta bululigan tala ni do something like that. Tiduay man to iya sang threat gani to Bombo Jomar. Actually, ang isa to sa do makapapag-on kuno si ebidensya amo ang tricycle driver. Tiyan mo nga na gani. sang Amo na gani nga doubtful ako iya sa tricycle driver. Amo to nga namangkot ako kagina sa imo. Kilala bala ni alias Junjun si RK. Tiyang hambal mo hindi. Ti paano niya ma-identify sa tingog kung hindi mo kilalang isang tawo? Kay gin basihan sang nakita ay sila sa police station, pareho ang tingog sa cellphone kag sa personal. Amo na ang ginbasihan. Amo na ang pagplastad dire karon sang kapulisan nga sang nabatian nito kuno sa may area nga duay pas nakalabot sa may taal nga do grabe na kuno akig ni RK kag amo na nagadugin na threat sa kun hindi mabayaran may malain nga matabo. Damo sa mga posibilidades mo nga kung sa diin. Ako iya particularly doubtful ako. Bombo Jomar. Kay nga man, ga-drive ka sang motorsiklo. Ano motorsiklo ya gani? Rose nga may kaha. Rose nga may kaha. Gahod na jom sa Rose mo? Di ba? Plus, samtang nagabiyahe ka, damo sang salakyan nga nagalinabay. No? Ti grabe naman na yung sense of hearing ni alias Junjun, mala Spider-Man nga batian niya pa ya? Kag klaro sa pamatinaan niya kag ano pagtubangay nila sa Molo PNP. Ginpahambal si RK tapos naghambal si alias Junjun. Iya ginang to tingog, sir! Amo ginang tingog niya, sir! Amo sina? May amo nang ginplastar sila kay nagkita ay sila sa police station mo. So basta posible ginpahambal man kung paano nga na-identify ito. Ang si alias RK ka pareho kunong tingog sa cellphone kag sa personal. Abo nang gin-establish ang kapulisan nga ang tricycle driver kay ang tricycle driver kasi si do mo manas lang duha kilalahay ti amo naging himo nila nga witness regarding karon sa sining sabit kay insidente kag adugin pagwa naman siya kani way man sa involvement kag iya lang man nga nag-transact sa iya si CJ nga mapadulong dito sa Betaal sa distrito sang Molo Bombocham. Isa pagid. Bombo Jomar. Isa pagid. Di bala kagapon ginsugat si CJ ni alias Junjun kag ni Makoy nga asubong nagagwa naman niya nga si CJ ang nagsakay sa tricycle kag ginsugat nila si Makoy. Sino ginmamla nagsugat kay sino? Kay ang sa investigation sa kapulisan tawag kuno ining si Makoy o kuno ining si CJ sa tricycle driver kay tikilala sila kag malas kalumpang mo. So pagtawag ito sa tricycle driver
nga may kantuan sila sa may taal nga sa may distrito Bansang Mulo nga importante. Amo to nagpasugot man to ang tricycle driver bumutsam kagin hapitan na nila si alias Makoy nga mo ni kuno ang mag-guide sa ila pakadto sa taal kung sa din dapit nga exact location sa nasambit yang nga barangay. Final answer na. Amo na ang ginaplastad diri karon sa kapulisan. All right. So iban niya, na-plastad aton si Dikarudugang kay gina at trace naton diri karon kung anong mga latest sa nga development basi kon may identity na to ining mga riding in tandem kay so para soldado negative pa no ang latest development sini kon matabo ti kung ituad man to ni RK no ang kalatanan sini kagusto na sin auto mga individual puputsam so mo nang gida tao diri karon sa Bolo PNP. Ini si Abu Bojo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jo Maravilla. Ini sandig sa investigasyon sa nga Molo PNP nga ginplastar kay gindiga ni Police Major Inot no sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Police Captain Inot nga amo kuno sina ang senaryo or ang gintunaan sang pagtiro patay sa kay Gapol no ang nagtumod sa kay RK Magbanwa kun nga nagsulod naman ini siya sa eksena kag ara sa subong sa kustidiya sang kapulisan amo iya nga nabatian kuno sang driver nga si alias Junjun nga among kaistorya ni CJ pero si alias Junjun hindi niya kilala si RK Magbanwa no nabatian niya lang kuno samtang nga naga-traverse sila from Kalumpang to Taal Molo. Kag nabatian niya pa kuno gani nga naghambal sa cellphone si RK Magbanwa suno sa driver nga si alias Junjun nga bayad ka na no kung hindi mo mabayran may matabo si mo nga malain tiga pa kanto pa lang to isa na tabo na diyon ang malain sa iya ako doubtful ako iya sa sining bangod na batian ang tingog kag pagatubangay kuno dito sa may Molo PNP natumod gid ni alias Junjun nga ang tingog amo iya ang tingog ni RK saton sini karon iya nga mga kabumbo no kay ang aton siniya nga luyag diri Banwa hindi lang yang aton kunti sa tagsa kamay matabo nga krimen nagakadapat lamang nga ang mga tawo orang mga matudtuod sini iya nga responsable sa kamatayon sang biktima hindi lang manabi sa kay CJ Gapol kung sino man ang mangin biktima amo iya ang maga panabat amo iya ang magapanabat. Hindi kay manghunos lang kita sa kung sino tuyang nagalupok ang pangalan para lamang nga may ipatutuan kita kag may idatol kita sa tapalan. Kung ikaw manabi ang pamangkuton ko, mapati bala ikaw nga tingog gid man sa tingog lang ma-identify sa isa ka tawo kung sinong nagatawag sa piyak sini nga linya. Granting for the sake of discussion, naga-traverse pa ini sila, nagabiyahe pa sila from Kalumpang to Taal Molo. Ti makonsiderar na da naton nga busy road na da mga kasimanwa sa amo sadto nga oras.
ang pagburhot sa mga salakyan, mga motor, no? Makaapekto sa imo siniya nga palamatinan. So grabe siguro, no? Ang clarity sang palamatinan ni alias Junjun to identify RK Magbanwa nga siya tong kaistorya ni CJ Gapol before pa man ini siya nga mapatay. Sa aton sini makabombo. The least nga gina-expect naton nga magahalin ang impormasyon sa driver. Di ba? Ano iyang impormasyon nga na-extract sang Molo PNP sa kay alias Makoy? Why sila yung may na-extract? Why sila may nakuha to? Nga information? Kay ti, kung basihan naton banwa, si alias Makoy, amo ang kabangdanan kung nga anatiruan si CJ Gapol. Kay siya kuno ang mag-guide sa kay alias Junjun bilang driver sa tricycle kag pasahero nga CJ Gapol. Galing kay paglabot nila sa lugar kung sa di natabong insidente, naghambal ining si alias Makoy, dali lang kay may kwaon lang ko to. Naglagan si Rayon Iyaya. Subot silingon kung may ara gidman sang may nahibaluan sa tunga ni alias Makoy kag ni alias Junjun nga driver sa tricycle, mas damo ang nabalaan si alias Makoy. Ti hambal ni Captain Inots linya accessories to the crime man to si alias Makoy, di ba? Sila tanan to accessories to the crime. Pero mas babrubugat kuno kay gina-identify gid yan ni alias Junjun ang tingog ni RK Magbanwa nga siya to nagtawag sa kay CJ Gapol antes pa man ini siya mapatay nga do kasubong iya nga naga binaisay sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ano ang plastada ginman sina diri banwa? Ang pagpasaka sang kaso nga murder sa kay RK Magbanwa kag kay alias Makoy ang makasuffice bala nga ti mahambal naton mahatagan na sang hustisya ang kamatayon ni Gapol? Makabig ta na bala nga case closed, case solved? Paano adto iyang duha? Paano adtong triggerman? Paano adtong driver sang single nga motorsiklo? Kag ako nagapati, ako nga kilala ni alias Makoy, ang driver sang motorsiklo, kag ang triggerman. Nagapati ako sa porsyento, guro mga 80%. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti kung wala man kabalo si alias Makoy, kagang instruksyon sa iya, idulog lang sa mo sining area, lakat ka lang dayon, kay sibton lang namon, ti sinong naghatag sa iya sang instructions. Ang naghatag sa instructions kay Makoy, ti kilala ya Di bla, sa aton sining mga kabumbo, alang-alang lang na karon iya nga galakat-lakat kay mo iyas dalan, may makuhit si mo kang mga nga sugata to si amonyo, pasakyas tricycle, tapos idulog mo sa amon pwede bala ina? Di bla? Sa aton sini nga mga kabumbo. 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri sa bumuanay sa udto. Ang ICPO
Ginplasta na diring ila preparasyon para iya sa Christmas sa season. Lakip na sang dugang pagin nga mga balita kag impormasyon karon diri sa Bumuaray sa Udto. Balikan ta matapos ang bilang ka-importante nga mga panugdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 17 to 23, 2024. Another 2 hours and 30 minutes of great musical show ang nagahulat sa inyo sa concert at the Plaza. Kaupo ng Technocrats Band. Magasugod na alas 6 ng gabi sa Nobyembre 23, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 24, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes wag umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation.
Kabombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon. 37 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri karon sa pagpakalagad sa bumbuanay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby anay sa aton sini mga kabombo kay may winner kita nga maga-claim sa iya sini nga premyo. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Yari karon sa aton sini nga live studio taga Barangay San Pedro Haro. Iya sini nga proof of purchase sa Birch Tree Fortified. Si Ma'am May Heruta. Ma'am May, maayong hapon gid sa imo. Mayo man ah. Kumusta ikaw, ma'am? Okay man ah. Okay man, congratulations. Kinagdaog ikaw. Ano, pagi ko na lalawagan nung ako ng ngalan. Para ka maswerte man na lawagan ng ako ng ngalan. Oh, hindi lang magpa-kulba, Ma'am May. Yuhom. I mean, one time lang. Okay, doon na kulbaan si Ma'am May. Ma'am May, ara ng 500 pesos sa imo? Oo. Oh, palihog ako isip, ma'am. 100 pesos? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos? Ano ni Ma'am May na ang 500 pesos? Idugang ko ni bakal sa akon nga purchase nga birthday kag MX3 kag James Coffee. Wow. Ang nabilin ako ni ibakal sa akon nga maintenance nga bulong. May bilin pa na ayhan kung ibakal mo na to. Ang mabilang na pila lang mabaklon ko naman na isa ka stab ano pa na 120 sa bato na. Okay na siya. Alright. Ari pagin ma'am, bato na ang gift pack nga nasulod sa Orocan nga balde. Arama mo? Nan. Okay. Sige, anong imo sining nga sarang mambal na Ma'am May? Damo nga salamat sa Bombo Radyo nga nabaton ko nga akon na dinagaan sa ilang Panalo. Sa Wanto Panalo nga balde nga Orocan. Okay, kag 500 pesos cash. Kag 500 nga pesos. Okay. Agdahaman tuma mga taga Barangay San Pedro, mga kasimaryo ta kag mga kaiping nga kabrangayan tato mag-intraman sila. Ang akong galing nga makatupad balay dira gali kung pwede kung gusto niyo mag-intra kamo dire, sulat man kamo para sa akon nga kamo mamagdaog nga madako man ang inyong mabaton. Kag mga makabuhin-buhin man sa inyo nga mga kabudlay bisan basura lang niya, mapuslan mo gid. Basta Radio Bombo. Star FM. It's all for you. Also lado ni Ma'am May. Ma'am May, congratulations. Thank you very much sa Bombo nga mga sponsor sa imong tanan-tanan dire. Labing salamat. Alright, deriwavit si Ma'am May Heruta ang aton sining daily draw winner. Ya sining proof of purchase Birch Tree Fortified. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 50 minutos na ang nakaligad sa takna nga launa.
Check nato ng balita ni Bombo Hana Andasa kay kasado ng preparasyon sa Iloilo City Police Office sa sining nagahilapit karon nga Christmas season. Pizza ano na ito ni Subong? Pizza 20? Ba, may napulo na lang kadlaw, Disyembre na. Oh, saton sini nga mga kabumbo. Nakabato na ba lang tanan? Sa nga doon na pubutsam? Basta nakabato na ba lang tanan? Hambal nila kuno ang temprano man nagakaubos mo. Pero ang do medyo ara sa ulunhan gawa kag may mga ginapaabot pagin nga mga dalagko nga mga kasgit. Bombo Chris. Dito siyempre ga tabungos ang bulutangan. Ang importante lang ya Bombo Chris, blamo kung ano, ang mabaton anay ang una makabalo. No? Sang balatulo. Ang mabaton anay ang dapat makauna makabalo kung gaya nagsakit ang kilid ko pitik akon nga ugat. Anyway, check na this time si Bombo Hana sa iya sini nga balita. Preparasyon sang ICPO sa nagahilabit sini nga Christmas season ng ila sini iyang security preparations. Bombo Hana sa report please come in. Preparado na ang Iloilo City Police Office sa nagahilapit nga Christmas season na bombo siya mga kabombo. Ininaangot man sa ginhiwat nga press conference na nungod sa Re-Rise Protection nga may tinutuyo nga mag-promote sang hiluway kag safe nga komunidad, child-friendly and crime-free barangays para sa nagahilapit nga Christmas season. Bangod man sa mga tion, madamo ang mga bisita kag mga nagatumpok nga mga taho sa isa lamang ka lugar. Iniman ginapangunahan sa City Social Welfare Development Office nga magapormal nga ilunsar sa November 25, 2024, Lunes nga adlaw. Isa man sa mga objectives sini amo ang strict implementation sang Regulation Ordinance number 2022-279, Iloilo City Ordinance on Curfew for Minors, Prohibiting and Regulating Minors, Visibility in Public Places, humalin alas 10 sa gabi, tubtob alas 4 sa hapon. Ang ining City Social Welfare and Development Office sa partner stakeholders gid sang Iloilo City Police Office kag iban pa diri kaangay na lamang sang Office of the Iloilo City Mayor, Philippine National Police, all district chiefs of women and the Children's Protection Desk, Liga ng mga barangay president, tanan nga ADC presidents kag Iloilo City Task Force on Moral and Values Formation, Iloilo City Anti-Smoking Task Force, Iloilo City Task Force on Internet Online Services and Gaming Center o kon Anti-Piracy and Pornography, Iloilo City Federation of Sangguniang Kabataan, Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, kag Iloilo City Task Force on Anti-Mendicacy and Public Information Office. Sabay naman sa Iloilo City Police Office sa pagpanguna ni ICPO Director Police Colonel Kim Ligada, naghahanda naman ini sila kag magatap sa nasambit ng mga partners kaangay lamang diri of course ang mga barangay officials nga tidira na mismo sa mga area nga kung sa diin sa ila pa lang makasaway na ini sila kag makaregulate sang mga nagakalain-lain nga programa agud man sa safety sang ilang nga komunidad sa ining nagahilapit nga Christmas season. Kag laman diri sentro man sa ining Re-Rise Protection of course bombo siya mga kabombo ang mga kabataan nga tinaga with this program pagasiguraduhon wala na sing may mga nagaliho-liho nga mga kabataan sa mga 10 oras sa nga gabi agud mahilayo sa mga anuman nga krimen iya bombo trauma. Kag sa aton man diri nga pagkipag-angot kay Police Major Shelamy Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, iya ginapahayag nga mas mangin epektibo ang implementasyon sa mga programa kung nagaugyon ang tanan nga mga partner stakeholders kag of course ang komunidad. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Police Major Shelamy Sangrines. Naton sa security, isa sa mga security requirements naton, package naton, ang pagtap sa gihapon sa ila kay tinakita naton nga epektibo gid kon lupot pala tingog kay kung isa naga-duplicate hindi na siya naton pabantayan sa maayo. Ma-checkya sa mayo ang isang kahimatan o event kung kanya-kanya. So, coordinated ang approach natin sila tira and ang multi-sectoral, multi-agency kay hindi lang sabahin isang barangay official kakagmantanan sila. Even mga force multipliers sa emergency responders, other volunteer groups. So, mula ligat na kahit noon man kita ya dili
sa Iloilo City, mga Ilonggos nga lamang para sa success ng atong kaybutan, especially kung amuna ang magandalaman sa pangalan sa syudad, namukid na iya nag-volunteer man. So, sa security, sa safety, kita mga panguna, but rest assured, kami ang commitment sa atong mga kapitanes kagdaan mag-aragin na yan. In behalf sa team dire, we are urging, we are soliciting support and cooperation, and of course paghangop, especially kung may mga ipatuman kami, ang team, sa mga security measures nga makahatag sa gamay ng mga inconveniences bala for the sake of safety and security. Kaya hindi malikawan nga kung kinanglanon, ma-establish na kita sa frisking mo sa mga entrance, exit areas, and we will plan out pala sa muna may mga ibawal sa mga lugar nga kung kinanglan na bala na i-control kag masiguro nga hindi kita mapalutsan, no? Mabulaga kita. So, ini tanan ginaplanuhan ang nadaan temprano pa nato ugod sa atong mga kapitanes kay they play a big role, no? Kag ako ang contribution nila sa bayan sa Iloilo City Police Office sa mga kapulisan nato. Nabatian diri mo siya magpahayag sa Iloilo City Police Office spokesperson Police Major Shela May Sangrines. Alright, so may activation sang curfew for minors, no? Yes, Momo Shama, starting November 25, 2024, i-kick off ceremony Okay. na Sa Lunes na. Yes, Momo Shama. Bali, sa pagkaintindi ko, Tido, ordinansa ng curfew for minors Tinga may reactivation or activation pag ina, ano plastada man? Sige, man inaiya Bombot siya, mag-ining curfew for minors, pero with this re-rise protection nga pag-umpisahan sa Nobyembre 25 ang kick-off ceremony, magasigi-sige kag mas istriktuhan pag ini kay timadamo na subong ang mga insidente nga involve man diri ang mga minors diri man sa syudad sang Iloilo, kag included naman diri ang mga badyaw diri man sa may syudad sang Iloilo nga mismo nag-attend ang anti-task o task force for badyaw diri sa syudad sang Iloilo nga pagalimitahan kag bantayan mismo sang ining mga persona man Bombot siya. Tiyang paraya sa mga kawatan? Dalaman na Yes, tanan naman Bombot Trump kay as of now wala pa man sang mga deployment of number of personnel coming from Iloilo City Police Office, but police visibility and patrolling sige na sa pagpatag man mismo sa spokesperson sang ICPO. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza, andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kida Bombohana Andasa. Hindi lang kung tani minors ang tutukan, no? Kay ti may ordinansa man kita bat kabahin kuno ini. Sige, why problema, wala question. Isa sa mga concern nato mala nyo kung ano, mga kawatan nga nagahalin pa sa Bacolod. Negros, kundiin pa dira, iban mga Bisaya speaking na gani. Nga nagapangayaw pa diri. Ang iban sini kunwabi may ginabrubaligya pero lain gali ang tuyo, hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga during sang bear months ilabi na pagpatak sang Nobyembre, tunga sa Nobyembre abi hasta na gani iya mag-Enero, hasta na gani na iya mag-Pebrero, no? Panilagi nyo mga Ilunggo bla kay dumidyo puno na perming ila sining gantangan. Di basta puno nga ni gantangan, but silingon, ngati may kulokwarta. No? Kati siyempre may mga bonuses, no? May Christmas bonus, may 13th month pay, no? Ang iban pa, damo na may mga cash gift, so on and so forth. Ano na nila ang kwarta? Siyempre, ibakal man nila sa ila kinanglanon, ibakal nila sang regalo, sa ila kaugalingon or may iregaluhan sila, lagaw sila sa mga mall, kanto sila sa downtown area, no? So on and so forth, ara na dira ang mga terter nga ginatawag, mga kawatan. So dapat isa man ina sa mga mangin main focus sa aton sini nga ICPO. Magluwas sina iya nga dapat monitoron mas labing maayo pagid kon no ma-prevent naton nga makasulod diri sila iya sa syudad sa Iloilo.
even sa probinsya man sang Iloilo, but ICPO preparation so focus kita syudad, no? Amo nang himuon naton nga hindi sila iya makalapak diri sa syudad sa Iloilo kag gaway sila iya sa may mabiktima diri sa syudad sa Iloilo. Kaya ang kwarta diri sa mga Ilonggo, no? Lunsay pinangabudlayan, magluwas lang kung sa laguron ka sang syudad. Oh. Sibit gyapon, no? Igo gyapon. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kay kalabanan sini sa aton niya butang tabi sa sin ka tawo, no? May ara gina iya sang butang ta kung ako ya pamangkuto na mga 90%. Sa sin may 90, may pulo gina iya nga slaguron. Oh, sa aton sini nga mga tagpalamati. Tiyan mo na, dipinsahan ta ang mga tawo ang pumulo sa syudad sa Iloilo nga pinangabudlayan sini nilang ila iya nga kwarta nga ila man sini nga panginpuslan tapos bantayan lang na iya sa mga terter sa mga tuklo kag kawaton lang. Ti kon mag-amo man lang sinang sugilanon kung may madakpan ti daw nami kitong hambal bala ni Presidente Rodrigo Duterte pero gulat-gulat ya man lang kuno to nga isakyon niya kuno sa helicopter tapos idagdag ya sa Manila Bay to, no? Kay pakaon niya sa mga sa mga shark. Bow shark. Anyway, standby na kamo sa kapo lamang program. Kaupod sa kay Tita Regine. Langalang na ginaton siningan simpo, no? Ang iban sining mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sining Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Isibomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantri ng Bombo Radyo Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 17 to 23, 2024. Another 2 hours and 30 minutes of great musical show ang nagahulat sa inyo sa concert at the Plaza. Kaupo ng Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa Nobyembre 23, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 24, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon, good mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. We're back para sa isa kang isa. This is Tita Regine and of course, ini ang kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Ginabi-abi ko gid kamo tanan. Today, we're going to be hearing beautiful stories, very inspiring stories, and ginapasalamatan naton ang aton yung mga letter senders, and hopefully kamo mangin isa man sa mga letter senders naton ang inyong mga istorya na naman ang ating mabatian nga ginabasa sa kahanginan diri sa kahapon lamang program. So to those nga may ara mangyaluyag i-share diri sa palatuntunan nga ini, pwede nyo gid nga ma-email ina. Kung hindi kaya, pwede nga maka-request sa inyo bata, inyo hinablos. Kung may mga gadgets ka mo dira, no, mas mahapos kung i-email ninyo sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or kung hindi kaya nga i-computerize, pwede gid nga sulaton sa gihapon and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pila ka adlaw na lang bago ang Pasko. Sige, lanta-bunta. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, today is November 20 and we have exactly 35 days to go before Christmas. Damo-damo na ko mga Christmas lights, mga Christmas decors, nga nakitaan sa mga balay-balay. Kamo kung may tiyempo kamo, no? Pwede na ka amat-amat. Ako daw wala pa. Anyway. So this afternoon mga kabombo, ginaabi-abi ko kamo with a song from Jose L.G. Fuentes. Stay with me because beautiful stories are in store para sa atong tanan. Here's the song. Panumpa. Kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Wednesday. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nag-ambak-ambak kalipay kutob sa langit. Sa atubangan mo, gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon.
kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko ug ako ang imong haring kauban sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol. Alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon, kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok magkay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanon ta ang atong mga saan, bukos kiring gugmang way sama. Sa kasakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon, kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkol magay kita usa na. Kay kita usa na. That's right, panumpa para sa inyo from Jose LG Fuentes. Umpisahan ta ang tanan, pinaagi sa paghatag sang pabuenas. Mayari kita nga winner para sa ating nga promo 1-2 Panalo Part 23 sa ating nga Week 2. Sino ini? Atong hibaloon. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit bag ngayong araw. Yes, mga kabombo, sa tininga mga inora sa ato ng alawagon ang ato nga second winner for the day. Magadaog sang 500 pesos nga cash plus gift pack. Nagabutan sa presensya ng ato nga FDA representative si Ma'am Mary Jade Tan. Ang iyang proof of purchase, MX3 capsule. 61 years old ang aton nga winner. Congratulations sa taga Barangay Rizal, Palapala 1, Iloilo City. Kadto ka na diri, Mary Ann Pison. Again, ang aton nga winner, Mary Ann Pison, sang Rizal, Palapala 1, Iloilo City. Kung nagpamati ikaw subong, pwede gani ang lakat-lakat mo kay kalapit lang man sa imo or sikad kada, try kada para nga mahingabutan mo ako di award ko sa imo ang imo nga premyo. Again, you have just won Mary Ann Pison, 500 pesos nga cash plus gift pack. Kadto na di. Congratulations. Balik kita diri sa kahapon lamang program. Umpisa man kita sa pagdulong sa aton nga makasaysayan para sa inyo for today. May ginapid nga picture diri sa aton si student mom of Lambunaw with her story. Dear Tita Regine. Good afternoon to everyone listening now on KLP and to you, Tita Regine. My days will be too long and boring without KLP to listen to every 2 to 3 p.m. Although I have been busy tending to my plants in the garden, do kaluya mangod ang akon nga lawas, lain gid kaayo kung may obra ka nga ginakadtuan regularly, every day. Do kapag sik ang imulawas nga magatubang sa kada aga nga magabot.
Manan mo, kag sigurado ka kung ano ang himuon mo. Sang una, do gina-look forward ko ang akon nga retirement. Ginaplano ko na in advance ang akon nga himuon, kag tutukan sa akon nga time. Pero now, that I have all the time for myself, dot a lost man ako gihapon. My daily life become full of what I considered ordinary deeds. Magluto, manilo sang balay, manglaba, kag iban pang daily household chores. Sometimes it seems so boring for me, being in some unnoticed place, being far from my former co-workers and teachers, as well as my students. Sometimes I seem to be doing nothing more than ordinary routine. But thank God, I realized that no matter what we do, even how small and insignificant it seems to ourselves, kung gina-offer nato nini for God's glory, is noted by Him and has eternal rewards, what we considered a simple act of helping others. Being present with our loved ones when it is needed. Listening to other people when they convey their problems in life. Showing love and affection and praying for our loved ones and friends. Turn our daily duties into worship and service. Si Apostle Paul challenged the Colossians, siling niya, whatever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, and do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. Colossians chapter 3, verse 17, also verses 23 to 24. We should always remember that God takes notice of everything we do and He delights in using us as investment for His glory. Hindi kita dapat magpalibog kung papaano kita makaserve kay Lord. Bisan we are hidden and unknown today, yet we are ready to speak a word to those who are weary. Pamatian naton ang mga taong nagasaysay sa ilang mga problema, kag kabudlayan sa kabuhi. Offer something to the thirsty and hungry, no matter how small it is. Ang simple acta of kindness can refresh others. The way to accomplish much for Christ, amo ang pagserbisyo sa iya, in any way we can. Sa nagligad nga October 19, 2024, ang amon nga church nag-host sang South Central Panay Womiso Fellowship. Ang bilog nga banwa sang Iloilo, present. Pavia, Santa Barbara, Cabatuan, Haniway, Maasin, Tiring, and Nudusena Womisos were present. The theme of Pastor Vincent Fernando's message is a vessel unto honors. We felt so blessed, Gid, sa mensahe sa amon nga pastor, and especially when we sang mga songs, hymns such as When We Walk with the Lord, Make Me a Channel of Blessings, and He Keep Me Singing. Special music was given sa Zion Hill Fundamental Baptist Church and Cabatuan Church. Kagadamo sa gin-serve namon nga pagkaon. Ang Lambunaw group was divided into 5 groups. Kag kada grupo nagpreparar sa iya-iya nga recipe. May chicken curry, may pork sarsyado, pansit sa tanghon gisado, dagmay with gata, pork legs with mangka, fish pinamalhan, pakbet, and chop suey. Gusto ko ang pakbet, kag ang pinamalhan. May cake man, salad and gelatin for dessert, plus banana and rambutan. Enjoy ang tanan, kag may special prizes pa for the games, plus some giveaways. Everybody went home happy and feeling blessed, with a servant's heart willing to deny ourselves for others.
Ang nagligad nga bulan sa Oktubre, puro lang birthday parties. Ang among naging kaduan ay doon nagatambok na lang ako sa Panginoon, Tita Regine. Oy, be thankful. Ang iban wala makaon. October 22 was my sister-in-law's birthday, si Mar, which was held sa balay ni Bingbing Rapista. Hala, Bing, dira gali. Bingbing Rapista's house in Magsaysay Village. Grabe naman ang kaunay. And just this November 2 was the birthday ni Lester, ang husband sang daughter ko nga si Girl. Dosang kabaryo ang nag-attend nga bisita. And Bingbing and her husband, my daughter Rose and her son Harold, at tumandidto. Together with friend Reggie. Grabe, damo preparation. Duha ka lechon, kag madamo nga manangit nga putahe ang ginpreparar para sa mga family members, relatives, and friends. Grabe kalipay na der Rose kag Bingbing kay may pa-bring home pasanda. That's the beauty of families and friends. The simple enjoyment of being together as one family, enjoying the benefits of companionship, brings comfort and happiness. Tita Regine, I remember ang ways ng pag-celebrate namon sang birthday sa mga bata pa kami. Simple celebration. Apang para sa akon, it was very memorable and lasting. Nadumduman ko pa sang una, Tita Regine, kada may birthday na amon 8 ka mag-urutod, gina-celebrate namon ini. Ginasituit ni nanay kag tatay nga kahit papano maka-enjoy kami tanan. Kung may nag-celebrate sang iya nga birthday, aga pa gabugtaw si tatay, nagakadto sa panaderya or bakery, agod magbakal sang hot pandesal. Wala gani palaman pero ubos man namon. Dayon, nagasimba kami ni nanay sa Quiapo Church. Pagkatapos, ginabaklan kami ni nanay sang mansanas, kag orange, kag hopya monggo para sa tanan. Sa panyaga, nagaluto si nanay sang pansit. Damo panakot, kag amo ini ang amon nga lunch. Pag mga 2:00 na sang hapon, nagalabay na ang sorbetero. Ginabaklan kami ni nanay sang sorbetes sa apa. Wala nagahalin ang mamang sorbetero. Gani, kapila kami mag-order. Lipay sorbetero, kay siyam nga daan kami, ti ubos siya ice cream. Tita Regine, tama amon kalipay sa simple nga selebrasyon nga ini. Amo ini nga mga memories ang hindi ko malipatan kay ginapasalamatan ko kay Lord. The psalmist challenges us. Oh, give thanks to the Lord, for He is good, for His mercy endures forever. Psalm 118, verse 1. By remembering specific ways God has provided for us in the past, we can change our future perspective for the better. God's steadfast love endures forever. Remembering God's provision for yesterday gives hope and strength for today. Tita Regine, gusto ko na i-close ang ining letter with a short verse from the book, Our Daily Bread. Wait on the Lord from day to day. Strength He provides in His own way. There's no need to worry, no need to fear. He is our God who is always near. Sending my hello and love for everybody out there. Thanks, Tita Regine, for reading this letter. Until next mail, God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Ganiman no, simple celebration, simple food, but with the most important persons around. Lain gid man ang dating. You have your family, you have your mother, you have your father, you have all your siblings, and you are having a grand time together. Even if simple lang, pero amo ini, no, ang mga simpleng, ang mga celebration, ang hindi gid makalipatan. And how we all wish, no, nga mapanumbalik pa, or matabo paliwat. What's sad to say, no? Hindi na. But anyway, because of these beautiful memories, amuning nagahatag sa aton comfort, nagahatag sa aton sang warm in our hearts, knowing
And how many times sa ato nga kabuhi we have experienced ang amo sini nga kind of high nga ululupod kamutanan, kompleto kamutanan, and you are sharing the most beautiful gift na ginahatag sa inyo, the gift of the family. Isn't it? Thank you so much, kids sa AMO, student mom. Sige lang, at least now you have many time. Hindi lang sa pagpangadi, hindi lang sa pagpang-garden, hindi lang sa pagpangluto, but to do other things like pag-share sa mga stories diri sa KLP, pag-attend sa mga talks, sa mga seminars nga naluyagan mo gid, no? And there are still so many things that you can do because you have all the time in this world nga ginahatag sa aton nga Ginoo. So, hindi kita worry about time because time is, or the Lord is the time. Siya lang ang ka-control sa time. 31 minutes after 2 o'clock, magapanabalik ang KLP with more stories to be shared with you sa gihapon. Kaupo din niyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American Chess Grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Ang pinakadumaan na nga International Business Organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924.
Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo. On to our next story. This is from Suffering Mom sang probinsya sang Iloilo. Good afternoon, good sa imo. Nag-request siya kung pwede ma-inform siya through text kung basahon na nato ng iyang sulat. So mayong hapon good sa imo, Suffering Mom sang probinsya sang Iloilo. Dear Tita Regine, maayong hapon sa imo Tita Regine kag sa tanan mo tagpalamati sa KLP.
Tita Reg, ako gali si suffering mom sang probinsya sang Iloilo. Nadumduman mo pa bala, ang gin-share ko ligad, parte sa akon bata nga laki, may sakit nga pagbinutig kag pangdespal ko. Yes, I remembered. Tita, gina-apply ko ang imo mga panugdaon ka na. Gintingwaan ko gid, Tita Regine, mag-reach out ka na permi. Permi ko tana, ginalaygayan, kag ginatawaan kagiya, para nga makabulig tana sa kaugalingon na. Nga bisan paano, makakuriher sa kasala na nga mga gawi. Apang balatita, bisan ano mo kalaygay, kabalan. Sang ligad lang at tuig, abi ko nalipatan na doon ang batasan na, gali, ginalipat-lipat na lang ako. Nag-entra tana sa isa ka local festival dya kanamon, kay required ka school nanda kuno. Waay man problema tita, kung mag-intra tana garing, gapangutang tana, para may ipanginaon tana. Ang gidbayad ko para sa utang ko sa paryente namon, ginmitira na bulon. Hay tana lang, kuuna, masend sa GCash. Igo ako kamaan, nanugid kanakon ang pakaisa ko, nga ginbuol na kuno. Naglibog duman ya ulo ko tita, kung paano ako kabayad. Waay pa nag-ako, buhay nga pamangkot ka na tita, antes mag-ako. Do sa way lang ka na, ginahimo na. Tapos adto, nag-utang pagidtan na, 1,000 sa pakaisa kuman. Natingala takon, insa ginsukot ako, hayway man ako utang. Gali, timo, tana nag-utang. Ginubos na lang gasto, waay pugong-pugong Do hindi ta na makontento kapaugtas, Tita Reg. Kung mamangkot ako sa mga classmates na, galante kuno tana permi. Waay tana gabakal ka baratohon, puraw gid mahal. High cheap kuno kung baratohon mo. Pudo nami gid balahang pakon tita. Waay gid ta na maluoy kanamo ni tatay na Pwerte ka orugtasan. Waay man tuod gasabat kung mangkuton mo, pay kung mag-aksyon pwerte. Matingala ka lang timo, nga may tiyanggi man manukot ka ana utang. Ha ha ha. Di mayad lang bala tita, kung parmi ako may kwarta. Waay man daaga pa ngayo, kung ano aramutan sa school da. Kibot ka lang, turok rako, ana ginadispal ko nga kwarta. 18 anyos dun tita, pero immature ana batasan. Waay ko gapati tita, nga waay sa kadya ka intindi Matyagan ko para patunto niya. Kadyang ligad lang, nagdispal ko duman ka kwarta sa school. Ayawan ako pa ako, apaw, kabudlay gid. Sang gin-reach out ko ang advisor, did turon, kag nabalaan ang obra na. Ako duman na narabunan, tita Gin-block na pang account ka maestra na sa FB ko, hay hadlok na nga mag-chat ako sa advisor na. Pero ay ta nakamaan, nga nabukadan ko man, nang gin-block na. Tiduro pagid tita, ginahimo na, nga ginagbay, nga pang-dispal ko, para do hindi halata. Kisa ginapabayaan ko na lang, kataraka manabi tita. Way ta na maluoy sa pamilya na. Kung mga bayo lang siya, do ka nami islan. Ginapabalunan mo man daw adlaw, naga, amo pa daa ginahimo na Ginahimo ko man ang tanan para makatuon sanda. Ay, duwa ay ta nakakita ka effort namon, Tita Reg. Kung aga, haruson magbugtaw, ikaw pa matigang para makapanaw dayon. Tapos kung hapon, 5:30 p.m. duman ga uli. Bisan 4:30 p.m. out na sa school. Kung isipon gani tita, 4:45 p.m. dyan dun Tamad pa, Tita Reg. Hindi masaligan sa tanan nga aspeto sang kabuhi. Maano dulang tana ka dya sa urihi? Magdispal ko na lang kag manunto? Ay ambot tita, nagalibog ang akong ulo kadyang bata ko. Gusto gid man ang kamalaman magambal. Bantayan mo lang 1 ka dosena nga karabaw, hindi lang 1 ka tao. Ay bala ka na tita it conviction, nasala ginahimo na.
Hambali ko ka na ti Manovina, ako kay Santa Rita, how ang patron sa mga imposible. Subong bawal, doon ta na mag-intra sa event ka school kag maglagaw-lagaw. Kay hindi na ako tita kaagwanta, pamayad ka utang na. Napawala, malang tana daan kung may utang ta na. Okay, man lang daan kung waay na ikaw ginahimuan utang, baambot na lang. Sabi mo tita, subong, kung maipabakal ako bisan sa tiyangge lang, ginaparesibuhan ko gid. Nadudla, doon ako nga padaraan mo ka kwarta, gina-overpriced na ang baraklon mo. Malala, utangon na pa. Naway tana na huya, kaginahimo na tita. Ginambalan ko tana, nag-set in dugid jabatasan nga ran kanimo. Panahon do lang makahambal kung mabag-o ka. Ay, tita, kung hindi ko lang bata, nami iluad, kay sobra nga pasakit ginahimo na. Bao, pasensya tita, sa litania sa akong pag-antos. Di salamat gid sang pagbasa mo sa akong sulat, and more power to you, Tita Reg. Diyog lang ko inform ha, kung ako na letter ang basahon mo. Okay, yun text na ka. So thank you and God bless. Respectfully yours, Suffering Mom, sang Iloilo. This is a very serious concern, no? Suffering mom, kalma lang da, ha? Nga nga nagabutig, kag naga-steal ang bata. In your case, nagapangutang, nagapangdispalko, nagapanunto. Siguro, nagabatsyag ang bata, no? Peer pressure and the need to fit in. Nablang feeling niya, importante man siya, kag he belongs. Kinanglan sang bata nga makisakay, they need, no? And want to belong. So usually, ang tao nga naghihimo sini, ang may manubo nga self-esteem. Nagaisip sila nga they need to make themselves look better because they don't know. They are good enough as they are. So most probably, amo ni ginabatsyag sa imong nga bata. Maybe wala siya mga friends, kag to win friends, ginapaagi niya sa pagbakal sa mga friends nga ini, like ginatagaan niya mga things. Sakupon niya maybe sa pagkaon, sakupon niya sa plete, mabakal daw siya food, panghatag sa ila, so that may mabaton sa iya para mangin friend niya. Ay iba nga mga bata may try, no, to become good at stealing para nga mangin feeling proud sila sa butang nga ila ginhimo kun hindi sila makakuha sang positive feedback halin sa ila ginikanan. So feeling nila, no, though they don't exist para sa ila nga mga ginikanan. Doon di sila makitaan. They cannot get sa mga positive feedback. And so that's why they're doing this. So ano ang mental health sang lying kag stealing? Well, ang isa ka tawo may ginatawag nga impulse control disorder. Or in other words, hindi mo bala makontrol ang imo impulses or ang urge mo nga maghimo sang mga socially unacceptable nga mga butang, kaangay sang pagbinutig, kag pagpangkuha sang hindi imo o kon ang pagpanunto. In the case ng imong bata, nagapang-dispalko na siya. So, what is the root cause of stealing? Well, ang iba nga mga tao nagapanguha bilang pamaagi para makasurvive bangod sang economic hardship. Basi para sa bata mo, ginakulang siya permi, that's why nga nag-steal siya. Hindi enough para sa iya ang inyong ginahatag. So, he wants more. That's why nga nagapanguha siya, nagapang-dispalko siya. Ang iba naman nga tao, they simply enjoy the rush of stealing or they steal para punan ang emotional o kung ang physical nga kakulangan sa ila kabuhi. Well, ang stealing pwede man nga cause sang jealousy o kung pagkuha, low self-esteem o kung peer pressure. Ang social issues kaangay sang feeling
excluded, feeling excluded sila, OP or out of place, na blang they do not belong or na-overlook sila o kung wala nakitaan, can also cause stealing. So, ang imo bata, nagapadayon sa esala ang ginahimo, ang pagpangutang, kag pagpangdispalko, because kabalo siya, nasaluon mo siya, of which, amo gid man na, ang imo nga ginahimo, hindi bala? Ikaw ang nagapanabat para sa iya. Ikaw ang nagapamayad sa mga ginautang niya o kung ginapangdispalko niya. Basta kinahanglan mo na, no, suffering mother, nga i-apply ang ginatawag nga tough love. Let him face the consequences sa mga sala nga ginahimo niya. Kung mabalaan niya, kung may eksperyensyahan niya, nga may malain nga konsekwensya ang iya ginapanghimo, kag hindi mo siya pag-ibak apan diri, basi man nga magbago siya. But of course, wala man kita sang garantiya diri, no? Ang pagbago sa isa ka tawo sa mga malain nga iya ginahimo ang ara lang gid sa iya. Sometimes ang tawo nagabago kung makita niya bala ang pag-suffer sa iya nga pamilya bangod sa mga ginapanghimo niya nga hindi insakto, hindi manami. Like sa inyo nga case, pwede mahuyan ka mo, maubusan ikaw sang kwarta nga ipang bayad sa mga utang niya, maga-suffer ang inyo nga pagpangabuhi. Siya man, no, apektado sa iya nga pag-eskwela, kay pati dito sa eskwelahan, ginamitiran niya na ang kwarta. So, basi, no, kung amo ining matabo, pwede nga magbago siya. Kag pwede man, no, nga magbago siya kung magbalik na mismo sa lawas niya ang iya malain nga ginapanghimo. Like kaangay sa mga alcoholics. Paano sila magbago? Kung magmasakit na sila, and they would realize ang extent sang pag-aboso nila sang ilang nga lawas. Then amo na, mabago sila. Ang iban, nagaka-save pa, ang iban too late, no? Tapos pwede man nga mabago ang isa ka tawo kung makarealize ini siya, kag maka-appreciate siya sa mga concern kag ginapanghimo sa mga tawo nga nagapalangga sa iya. Usually, it's the family, especially mga parents, para lang nga mabuligan siya. And most of all, ang tawo magabag-o kung tandugo na sang Diyos ang iya tagipusoon to reform and change for the better. Kung makita niya bala ang mga blessings, kagrasya nga ginahatag gihapon sa iya sang Diyos, even if he doesn't deserve them. So, suffering mother, salamat gid sa pag-share mo diri sa KLP. Part 2 sang imong story, remember ha, all battles are won on bended knees. Meaning, continue to pray para sa bata mo while doing things to help him stop ang malain nga iya nga ginapanghimo. Bilang isa ka ginikanan, you cannot simply give up on your child. Salamat gid sa liwat ang atong nga oras. It is now 53 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka may importante ng mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sa hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa Ang salat mo diri NB sa Iloilo Province, Barbosanto na lang ini ha. Kag si Sacrifice Mother sang Pasig City ang atong ginawag nga winner last week. Kapalig na lang dira preparara ha. This Saturday maga-interview ako sa imo, so if you can come here, pwedeng gid before 2 p.m. kadto ka diri kaangay man sa ginahimo sa iba naton nga mga winners. Tapos palihog na lang ako Xerox mo ha ang imo nga ID, 2 copies please. Alright, kita diri this coming Saturday, November 23. And sa inyo man dira mga kabombo, sa inyo again nga mga stories basi dugay na da no nga naga-standby lang, nalipatan nyo nga i-email, i-click ang send. Paki-email nyo lang, paki-check nyo lang. Ganda niyo email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa mga may ginsulat, wala gintapos, liog na lang ha, tapos-tapusan na para mapadala nyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Well, mga kabombo, right after sang KLP, syempre, ang inyo na ang ginahulat ng mga beautiful ng mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So madaming salamat sa inyo sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Salamat sa liwat, good afternoon, and God bless.